Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 53 minutos na nakalikad sa takna nga alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa 230 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations on the #1 most trusted radio network kinakadrang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hunyo 7 or Hunyo 17, tuig 2024. Sa gihapon ini mo alagari mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga nagapauna dalakuan karon nga mga balita, isa pilason kag 84 ka pamilya ang apektado sa sunog sa duha ka barangay sa City Proper area. Ang sunog nagluntad sinigi lamang kagahon, magluwas sina, may amotong na kadanlog bala kagay na nga nagatipon kung tani isang listahan sa mga apektado sini iyang pamilya. Dugang pa nga mga balita, Haro PNP, isa-isa nga ginasikyara mga closed circuit television para sa posible pagtumod sa suspitsado sa kamatayon ni alias Vic sa halando ni Haro. Sa iban pa nga mga talupang doon karon nga mga balita, chairman sa Committee on Animal Welfare sa City Council na intindihan ang General Services Office employee nga naglain sa statement niya may kantanan sa nakita sa pagpasuni or ginapasuni pagpatay sa ilo sa dog pound. Mga pamilyang apektado sa palupok or paglupok sa Mount Canlaon sa Negros Occidental ginatagan sa 10,000 pesos sa cash assistance. Ginaduso nga medical marijuana sa Pilipinas sa pagpanghangkat sa pag-regulate sa tion nga ini ang mangin legal. Muni man dalagkuhan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining nga pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa auto. Sa mga kabombo nato na was na nga adlaw ang game number 5 sa dungasang Boston Celtics kag Dallas Mavericks. Ini na bala ang katapusan sa serye. Tudason na bala sa Boston Celtics ang Dallas Mavericks. Pero nagadua-dua karon ng pila ka mga basketball analyst sa kadakon man sa banse sa Dallas Mavericks sa batok iya sa Boston Celtics sang nakaligad sini nga game number 4. Kung tuturon ko sa Dallas, tino hindi man niya kasarang ang Boston Celtics. No, hindi man kagwa ang kalabas ang karaukaw ni Jason Tatum, kagang kabangis ni Jaylen Brown. Kung magpanikad na, no? Sanday Luka Doncic kag sumungman Kyrie Irving. Bantayan sa aton sini nga mga kabombo kay buwas nga daw ululupod na naman kita. Aton sini kay kadulong sa inyo ang live updates direktamente na karon sa Boston, Massachusetts, dito iya sa may TD Garden Arena. Para sa game number 5 sa dungasang Boston Celtics kag Dallas Mavericks. Madala pabala sa Dallas ang momentum kag makuha ang kadalagan, ikaduha nga kadalagan sa home court sa Boston Celtics o kung magkalahulog na ang balloons kag confetti kag sulubo na sa Boston Celtics ang ginpreparar sini iya nga mga kalo kag t-shirt nga naka-imprenta 2024 NBA Finals. Mahawida na bala ni Jaylen Brown, ni Jason Tatum, ni Drew Holiday, ni Derek White ang Larry O'Brien kampyonato. Ukon sa gihapon, ini ang pagadalas dason iya sa Dallas Mavericks. Kantingwaan nga mapalawig pa ang serye. Detalye sa mga nagapauna dalakuan karon kag mga mainit nga balita lokal inyo bantayan sa baray nga pagpalayag sa Bombo Hanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Nagaproblema ka man
Wala sa pagtuon kung suspendido ang face-to-face classes bukod sang tuman ka init nga tiyempo, paano ka bala epektibo nga makatuon? Bisan wala ikaw sa eskwelahan. Kinahanglan gid nga hibaluon mo kung saan ikaw pinakaproduktibo kung magtuon. Inibangod iban sa mga estudyante, mas epektibo ang pagtuon kung sa gabi, samtang ang iba naman ang mas produktibo kung adlaw. Hindi pagpilita ang imo kaugalingon nga magtuon kung feeling mo nagapalangluya ang imo brain power. Pili agid ang tion nga alerto ikaw para sigurado nga maproseso sang imo utok kag hindi makalimtan ang imo ginabasa, ginasulat o kun ginapamatian. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sa Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw po ngayon ng Lunes, Hunyo 17, taong 2024. Ngayong araw po ay pinagdiriwang ang Eid al-Adha o ang Feast of Sacrifice ng mga kapatid nating Muslim. Sa ulo ng ating mga balita. Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamaya ang barko ng Pilipinas at barko ng China. Nagkabanggaan raw malapit sa Spratly Islands sa West Philippine Sea ngayon pong araw ng Lunes ayon sa China Coast Guard. Sa international news naman, ang Pentagon hindi tinanggi o kinumpirma ang napaulat kaugnayan sa paninira sa Sinovac vaccine ng China sa kasagsagan ng COVID-19 pandemic. Mga artipisyal na isla na itinatayo ng Vietnam dyan sa may West Philippine Sea, dumoble raw ayon po ito sa pag-aaral ng Asia Maritime Transparency Initiative. Ang overseas Filipino worker naman na napaulat na nasa kritikal na kondisyon matapos ang insidente ng sunog doon sa Kuwait, kasalukuyan nang nagpapagaling. Yung issue sa pinatatayong bagong gusali ng Senado hindi raw makakaapekto sa magiging desisyon ng Solid 7 Bloc sa pagpili ng sasalihang grupo. Cybercrimes naman prioridad na tugunan ng bagong hepe ng National Bureau of Investigation. Abangan din mamaya sa ating sports balita, ika-18 na championship. Posible daw kung maibulsa ng Boston bukas. Sa police report, abangan mamaya nasa 6 na kataong patay habang 4 naman ang sugatan sa aksidenteng nangyari yan sa pagitan ng truck at tricycle. Doon po yan sa General Santos kasabay ng Father's Day celebration. At live nationwide via satellite. Dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Iniulat ng China Coast Guard na nagkabanggaan ang barko ng Pilipinas at China dyan sa may Ayungin Shoal na isang submerged reef sa may Spratly Islands sa West Philippine Sea ngayong pong araw ng Lunes, Hunyo 17. Sa inilabas na statement ng China Coast Guard, binaliwala umano ng resupply ship ng Pilipinas ang maraming beses na babala mula sa panig ng China. Inakusahan din nito ang barko ng Pilipinas na lumapit sa unprofessional na paraan na nagresulta raw sa naturang banggaan. Pinaratangan din ng China Coast Guard ang barko ng Pilipinas na iligal umanong pumasok sa karagatan. Malapit yan sa Ayungin Shoal, doon pa rin po sa bahagi ng Spratly Islands. Saat pa ng China Coast Guard, nagsagawa umano ito ng control measures laban sa barko ng Pilipinas alinsunod yan sa batas. Sa ngayon, wala pang inilalabas na pahayag ang panig ng Pilipinas kaugnay huyan sa pinakabagong insidente sa Ayungin Shoal sa West Philippine Sea na ito'y saklaw ng Exclusive Economic Zone ng ating bansa. Samantala naman sa ulat mula sa ibayong dagat, hindi daw ganap na itinanggi ng United States Department of Defense ang ulat na sangkot ito sa pagpapakalat ng trolls para sirain o siraan ang COVID-19 vaccine ng China na Sinovac sa Pilipinas sa kasagsagan niya ng pandemya. Ang kinumpirma lamang ng US Department of Defense ay gumagamit sila ng malawakang saklaw na mga operasyon. Kabilang na dyan ang Operations in the Information Environment para malabanan ang masamang impluensya ng kalaban. Ang Operations in the Information Environment nga ay isang maneuver doctrine ng Estados Unidos, partikular na ng kanilang militar para sa strategic information warfare nito.
Ipinaliwanag ni Department of Defense spokesperson Lisa Lawrence na ang China ang nag-umpisa ng disinformation campaign para sisihin ang US sa pagkalat ng COVID-19. Sinabi din ng US official na ilang mga state at non-state actors ang gumamit ng social media platforms at iba pang media para magpakalat ng maling impormasyon at magsagawa ng malign influence campaign laban sa Estados Unidos. Kaya't gumamit na din anya ang Department of Defense ng Amerika ng iba't ibang platforms kabilang na dyan ang social media para malabanan ang naturang mga pag-atake sa Amerika. Sa kanilang partners at gayon din sa kalyado nito kabilang na dyan ang Pilipinas. Ginawa nga ng US military official ang pahayag na ito kasunod na rin ng inilabas na findings ng isang international media agency na nagsagawa umano ang Pentagon ng secret campaign para siraan ang imahe ng mga bakuna ng China sa Pilipinas na isa naman sa matinding tinamaan ng pandemya. Nagsimula umano ang lihim na military program sa ilalim ni dating US President Donald Trump at sa panahong ding iyon ang nakaupo namang Pangulo ng Pilipinas ay si dating Pangulong Rodrigo Duterte na kaibigan ng China. Sa ilalim ng Duterte administration, ang unang bakuna kontra COVID-19 na naging available sa bansa ay ang Sinovac na donasyon ng China. Base pa sa report, nagpatuloy anya ang anti-China vaccine campaign ng ilang buwan sa ilalim yan ng administrasyon ni US President Joe Biden. Tinukoy din sa findings na mayroon pong 300 na bogus accounts na ginawa sa isang online platform na X noon po yung 2020 kung saan nga binabatikos sa mga posts ang kalidad ng mga face mask, mga test kit at gayon din ang Sinovac vaccine na nagmula sa China. Sa ibang mga balita, iniulat ng Washington-based na independent think tank na Asia Maritime Transparency Initiative ang labis daw na pagtaas ng bilang ng mga isla na itinatayo ng Vietnam diyan sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ayon sa grupo, halos dumoble raw ang nagawa ng Vietnam na artipisyal na isla sa may West Philippine Sea sa nakalipas na 6 na buwan ng kasalukuyang taon, kumpara sa mga nagawa ng naturang bansa sa nakaraang 2 taon. Base sa report ng independent think tank, mula noong Nobyembre ng taong 2023 o itong nakalipas na taon, nakagawa ang Vietnam ng hanggang sa 280 na ektarya ng lupain o ito'y mga mga artificial islands sa loob ng 10 feature sa bahagi ng West Philippine Sea na malapit sa kanilang teritoryo. Ang naturang lawak ay halos doble na sa pinagsamang 163.5 na ektarya ng artipisyal na isla na nagawa nito noong unang 11 buwan noong 2023 at 138.4 na ektarya naman ng lupain noong taong 2022. Kung susumahin umano, mayroon ng kabuuan ng 955 na ektarya ng mga lupain o mga artificial islands ang nahukay, natambakan at nagawa ng Vietnam sa ilalim ng West Philippine Sea. Ito'y halos kalahati na raw ng nagawa ng China na may kabuang 1,882 na ektarya ng mga artificial islands. Ilan sa mga inaangkin ng Vietnam ay ang bahagi rin na inaangkin po ng Pilipinas. Isa na rito ang pinakamalaking outpost na inuokupa ng Vietnam at tinatawag nila bilang Mascardo Reef. Ang naturang lugar ay halos dumoble na sa laki sa nakalipas na 6 na buwan mula sa dating 96 o 96 hectares patungo yan sa 167 ektarya. Ang naturang lugar ay inaangkin din ng Pilipinas, China, Malaysia at maging ng Taiwan. Ngunit inuukupa na ito ng Vietnam mula pa noong 1988. Ayon sa naturang ahensya, sa kasalukuyan, mayroon na raw itong 4,318 na metro na haba at maaari na umunong pagtayuan ng 3,000 meters na runway, katulad huyan ng nagawa ng China doon sa inangkin nila na Kagitingan Reef. Maalalang nauna nang sinabi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore Roy Vincent Trinidad, na minomonitor nila ang ginagawang paghuhukay at pagtatambak ng China sa mga bahura na inaangkin nito sa West Philippine Sea. Ayon sa Philippine Navy, ang Pilipinas ay nasa friendly terms kasama ang Vietnam dahil hindi raw katulad ng China,
hindi ginagawa ng Vietnam ang mga illegal, agresibo, mapanlinlang o iyaong mapanlinlang na aksyon laban sa mga Pilipino. Samantala, nakikipagtulungan na ang Presidential Anti-Organized Crime Commission sa iba pang ahensya ng pamahalaan para sa pagsusuri sa na-recover na cloning device sa isang hub po dyan sa Mayporac, Pampanga. Ayon nga kay PAOK Executive Director Undersecretary Gilbert Cruz, maaaring ginagamit ang pasilidad sa pagkopya ng mga lehitimong SIM cards na siyang gamit sa text blast ng mga mensaheng may links para sa hacking at identity theft. Nakakabahala umano ito dahil baka hindi nagmamalay ang mga tao na isinasangkot na sila sa mga krimen gamit ang kanilang SIM card numbers, kagaya ng loans at iba pang illegal na gawain. Kung matatandaan, kasama nga ang naturang device na nakuha ng mga otoridad bukod pa sa mga gamit na pang-torture. Ginawa nga o nilinaw naman ng Presidential Anti-Organized Commission na ang ilang nakuha na papeles na permado daw ng dating opisyal ng gobyerno ay wala namang direktang kinalaman yan sa Philippine Offshore Gaming Operators Operation doon sa Pampanga. Sa iba pang mga balita, umabot na umano sa 120 o 120 na aplikasyon mula sa mga grupong nagnanais na mapabilang o ma-credit bilang mga party list ang tinanggihan ng Commission on Elections o COMELEC. Ang mga ito ay naisa ng sumali o makilahok sa 2025 midterm elections. Ayon sa Commission on Elections, hindi umano nagawa ng mga aplikante na ipaliwanag ang kanilang katayuan, lalo na ang pagiging kinatawan nila sa mga marginalized sector. Dahil dito tinanggihan ng Commission on Elections and Bank ang kahilingan nilang mapasama sa mga pagpipilian sa nalalapit na halalan sa 2025. Ayon naman kay Commission on Elections Chairman George Erwin Garcia, mayroon pang 80 na aplikasyon mula sa mga grupong nagnanais ma-credit bilang mga party list ang kasalukuyang dinidinig o kasalukuyan po nilang dinidinig. Aniya, tatapusin nila ang pagdinig sa naturang mga aplikasyon bago magsimula ang paghahain ng kandidatura sa unang linggo ng Oktubre. Kailangan na niyang mabigyan na ng resulta nitong pagdinig ang mga naturang grupo upang alam nila kung kwalipikado ba sila o kung hindi na sumali sa halalan. Sa iba pang balita, nakalabas na ng Intensive Care Units o ICU ang isang overseas Filipino worker na una nang napaulat na nasa kritikal na kondisyon matapos nga sumiklab ang sunog sa kanilang tinutuluyang dormitoryo doon sa Kuwait. Ayon kay Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak, kasalukuyan nang nagpapagaling ang nasabing OFW. Habang ang isa naman na overseas Filipino worker na nasa kritikal pa rin na kalagayan ay nananatili pa rin sa ICU. Una na ring inihayag ng Department of Migrant Workers na inaasahan ngang maiuuwi na dito sa Pilipinas ngayong araw ng Lunes ang mga labi ng 3 overseas Filipino workers na nasawi sa sunog. Samantala, kasalukuyang inaasikaso na rin ng Department of Migrant Workers ang pag-uwi ng ilan pang mga Pilipino na naapektuhan din sa nangyaring sunog. Kung matatandaan nga, una nang sumiklab ang sunog noong araw yan ng Miyerkules, kung saan nasa 50 ang napaulat na nasawi. 45 dito ay Indian national, 3 ang Pilipino at 2 ang hindi pa natutukoy ang pagkakakilanlan na lahat naman ng mga ito ay nagtatrabaho sa isang Kuwaiti construction company. Samantala, binabantayan ng Philippine Army ang posibilidad ng panibagong recruitment ng New People's Army sa mga kabataan. Ayon kay Army Public Affairs Chief Lieutenant Colonel Jeffrey Molina, ang pagpapalakas sa kampanya ng Philippine Army na bantayan ang recruitment ng New People's Army ay bahagi raw ng kabuang estratehiya ng mga security forces ng bansa. Ito ay upang mapigilan ang rebeldeng komunista na pasukin ang sektor ng mga kabataan at makakuha muli ng suporta mula sa mga kabataan. Malakian niya ang may tutulong dito ng publiko sa pamagitan niya ng Community Engagement Program, kasama na ang sapat na kaalaman ukol sa mga recruitment activities ng New People's Army upang mapigilan ang pagkakabiktima sa mga kabataan. Samantala, noong Sabado, Hunyo 15 ay kabuang 273 na mga bagong opisyal ng Philippine Army, ito ay mga second lieutenant, ang nagtapos sa 1 taon na training mula sa Training and Doctrine Command sa Camp O'Donnell dyan sa may kapas sa probinsya ng Tarlac.
Naimbitahan sa seremonya ng pagtatapos ng mga ito itong si Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. kung saan binigyang diin niya ang halaga ng pagtugon ng mga sundalo sa mga security situation sa mga rehiyon o iba't ibang rehiyon sa buong bansa. Kasabay nito ay hinimok nitong si Secretary Teodoro ang bagong opisyal o mga bagong opisyal ng Philippine Army na gampanan ang kanilang tungkulin ng tapat, malinis at maabilidad. Samantala, kumuha po tayo ng karagdagang pagulat mula dyan sa Senado. Ang isyo daw sa ipinapatayong bagong gusali ng Senado hindi makakaapekto sa magiging desisyon ng Solid 7 Black sa pagpili daw ng sasalihang grupo. Samantala, si Senator Amy Marcos nakakaramdaw ng hiya na lumipat sa bagong gusali ng Senado dahil sa kawalan ng pagkain at hanap buhay ng taong bayan. Kaugnay niyan, may nagkalapang report si Bombo JC Galvez. Hindi raw makakaapekto ang isyu sa pinapatayong bagong gusali ng Senado sa magiging desisyon ng Solid 7 Black kung sila'y sasapi sa minority o mananatili sa majority. Itong sinabi ni dating Senate Committee on Accounts Chairman Senadora Nancy Binay kung saan anya maliit na bagay lamang ang issue ng new Senate building. Magugunit ang pinalitan ni Senador Alan Peter Cayetano, si Senadora Binay bilang chairperson ng Senate Committee on Accounts na siyang nangangasiwa sa pagpapatayo ng bagong gusali ng Senado matapos ang pagbabago ng pamunuan. Samantala, bagamat sinabi ito ng Senadora, hanggang sa ngayon daw ay hindi pa rin sila nag-uusap na pito sa kanilang magiging desisyon. Kung maalala, iniutos ni Senate President Francis Chis Escudero ang pagsuspinde sa pagpapatayo ng bagong gusali ng Senado sa Taguig City dahil sa paglobo ng pondo nito. Sinabi ni Escudero na nagulat siya nang malaman ng tungkol sa 23 billion pesos na alokasyon para sa pagtatayo ng bagong gusali ng Senado na anya ay nabid out lamang sa halagang 8.9 billion pesos. Mabilis na nilino ng Senate President ng suspension order ay hindi dahil sa mga questionableng bagay, ngunit sinilip lamang niya ang gastos. Bagay din na kinatigan ni Senadora Amy Marcos at anya dapat munang repasuhin ang pondo sa pagpapatayo ng bagong gusali ng Senado. Iginit pa ni Marcos na nakararamdam siya ng hiya na lumipat sa new Senate building sa gitna na rin daw ng kawalan ng pagkain, pera at hanap buhay ng taong bayan. Ginagalang ko yung desisyon ng aming bagong SP, si Chis Escudero. Aaminin ko, hindi ako nakatutok sa bagong building kasi parang nahihiya ako lumipat sa bagong building ngayon na nagagilap ng pagkain, ng pera, ng hanap buhay ng taong bayan. Tapos may magarang building yung Senate, parang nahihiya ako. At higit sa lahat, naabutan ko na kasi yan di ba nag-umpisa sa mga dating senador. Ang una, 4.3 billion pa lamang yung presyo. Nung naabutan ko, naging 8 billion, naging 9 billion. Tapos, ang sabi ni SP Cheese, ngayon, ang sinasabing budget ay nasa 23 billion mahigit. So, tama lang na i-review muna kung ano ba talaga yung total budget. Kasi palaki ng palaki yan. Wala naman tayong tinuturo na sinisisi o nagkakaroon ng alinlangan. Ang totoo, talaga naman lumobo ang presyo ng dolyar. So, mga imported goods. Tapos, alam naman natin dyan sa dito sa gobyerno, parati namang bitin yung mga budget. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Oras na natin, 18 minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Abangan humamaya sa ating pagpapatuloy, yun daw hong tulong o halaga ng tulong na naipamahagi ng gobyerno para huyan sa mga biktima ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Umabot na sa mahigit 25 million pesos. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin', pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
19 na minuto makalipas ang alas 12 ng katanghalian. Sa detalye po ng ating iba pang mga balita, umaabot na sa 25.83 million pesos ang naibigay na tulong sa mga biktima ng pagsabog nitong Bulkang Kanlaon ayon sa Department of Social Welfare and Development. Batay sa inilabas na datos ng Department of Social Welfare and Development Disaster Response Management Group, ang mga naibigay na tulong ay sa pamagitan niya ng mga family food packs, mga non-food items, mga financial assistance at iba pang mga kahalintulad na tulong. Umabot naman sa 15,511 na mga pamilya o katumbas po ito ng 49,987 na mga individual ang naapektuhan at sinasabing naabutan na ng tulong ng gobyerno. Ang mga ito ay mula sa 23 na mga barangay ng Western Visayas o Region 6 at ng Central Visayas o Region 7. Hanggang kahapon mga kabumbukas Star Nation, meron pa pong 833 na pamilya o ito'y katumbas ng 2,711 na katao ang sinasabing nananatili pa rin sa mga evacuation center. 5 evacuation center naman ang kasalukuyan pong nakabukas para sa kanila. Maliban sa mga nasa evacuation center, meron ding 31 o 31 na mga pamilya na katumbas naman ng 77 o 97 na katao ang nakituloy lang sa kanilang mga kamag-anak. Yung iba naman ay sa kanilang mga kaibigan. Ayon sa Department of Social Welfare and Development, nauna na rin itong nagsagawa ng family development session sa mga evacuation center. Ito ho'y bilang bahagi ng kanilang psychosocial activities. Una hong pumutok ang naturang bulkan noong Hunyo 3 kung saan libu-libong katao ang kinailangan pong ilikas dahil yan sa banta ng makapal na usok at yung pag-agos ng lahar at putik na galing sa bulkan at iba pang natukoy na banta. Samantala, target naman na i-convert ang mga nakatiwangwang na dam para sa irigasyon para yan gawing water sources para sa utility firms at distrito para pataisin pa ang supply ng malinis na tubig sa ating bansa. Ayon nga kay Department of Environment and Natural Resources Undersecretary Carlo Primo David, isa ito sa mga hakbang na ginagawa ng gobyerno para matugunan ang kakulangan ng potable water. Kaugnay nito, sinimulan na nga ang pag-convert sa mga dam doon sa lalawigan ng Cavite na mayroong 22 na nakatiwangwang na reservoir. Ang mga dam na ito ay hindi na nagagamit matapos nga gawing residential communities na ang mga sakahan na dating pinapatubigan ng naturang mga dam. Kung saan nga sa West Zone concessionaire na sa lalawigan po ng Cavite, nasa 600,000 na residente ang walang access sa supply ng tubig o nagmumula sa mismong pipe sources. Sa iba pang balita, inilahad ng bagong pinuno ng National Bureau of Investigation na si Director Jaime Santiago na prioridad niyang tutukan ang mga cybercrime sa ating bansa. Ito'y dahil sa tambak at sunod-sunod daw na insidente ng mga scam, mga online sale ng sari-saring kontrabando at iba pang mga isyu kaugnay pa rin po dito. Giit ng opisyal, napapanahon na para sugpuin ang mga iligal na gawain at tugisin ang mga nasa likod nito. Giit pa nitong si Santiago, nais niyang palakasin at pagandahin ang serbisyo ng National Bureau of Investigation. Hangad din ng bagong upong direktor na maibalik ang tiwala ng publiko sa National Bureau of Investigation kung saan sisimulan niya ang trabaho raw sa lalong madaling panahon. Makipagpulong din daw siya sa dating direktor ng National Bureau of Investigation na si Director Medardo de Lemos para yan sa maayos na paglipat o transition sa pamunuan at makausap ang ilang opisyal nito na may mahalagang papel sa naturang ahensya. Samantala, wala daw kikilingan ang Police Regional Office 11 sa ilalim niya ng itinalagang bagong direktor na si Police Brigadier General Nicolas Torre III. Kaugnay yan sa kaso ni Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay General Torre, tatratuhin daw ng Davao Region Police si Pastor Kibuloy na humaharap ngayon sa mga kasong sexual at child abuse at human trafficking ng kapareho sa iba pang mayroong outstanding arrest warrant. Sinabi din ng General na parte ng kanyang trabaho bilang Regional Police Chief ang manhunt operations para sa lahat ng mga wanted persons. Inihayag din ni Torre na gagawin niya ang kanyang trabaho ng patas at ng mayroong hustisya para sa lahat.
Kung maalala nga, nagkaroon ng balasahan sa liderato ng Davao Region Police simula yan ng magkasa ng mga operasyon noong nakalipas na linggo para isilbi ang arrest warrant laban kay Pastor Kibuloy na nagresulta naman sa pagkakasibak ng Police Regional Office 11 Chief at ng iba pang mga police personnel. 25 minutes makalipas po ang alas 12 ng tanghali. Posibleng aangkat ng mas maraming bulto ng karne ang Pilipinas ngayong taon. Batay po ito sa projection naman ng United Nations Food and Agriculture Organization. Batay sa pinakahuling Food and Market Review ng ahensya, maaari daw po na umangkat ang Pilipinas ng hanggang sa 1.09 o 1,090,000 na metriko tonelada ng karne at mga produktong gawa sa karne sa kabuuan yan ng taong 2024 o ng taong kasalukuyan. Ito'y mas mataas ng ilang libong tonelada kumpara sa naitala na inangkat noong nakalipas na 2023. Kabilang sa mga tinukoy ho ng ahensya na mga rason o mga dahilan ng pagtaas ng aangkating karne ay ang extension sa mababang taripa na ipinapataw sa mga karne ng baboy nang hanggang sa taong 2024 o huling bahagi ng taong 2024. Kasama na ho dito ang pagtaas sa demand o yaong konsumo sa karne ng manok at iba pang mga meat products. Pagdating ho sa produksyon, sinabi ng ahensya na maaring maabot ng Pilipinas ang hanggang sa 3.0 o 3 milyon na metriko tonelada para sa taong ito. Ito ho ay ilang libong tonelada na mas mataas kumpara sa 2.9 million na metriko tonelada naman na na-produce ng Pilipinas noong 2023. Samantala, batay pa rin sa projection ng United Nations Food and Agriculture Organization, maaari daw hong umabot sa 39.8 million metriko tonelada ang kabuang importasyon ng karne sa buong mundo para ho sa 2024. Maaring hahawakan pa rin daw ng bansang China ang pinakamalaking export o pinakamalaking porsyento ng export o yaong ibebentang karne sa ibang mga bansa. Ito ho mga kabumbukas Star Nation ay maaari daw hong umabot sa 8.17 million metric tons. Samantala, inimbestigahan na umano ng Maritime Industry Authority o Marina ang mga naranasan na cyber attack kung saan ilang mga online system nito ang naging target at napasok ng mga hacker. Ayon nga sa ahensya, humingi na ito ng tulong mula sa Department of Information and Communications Technology, Cybercrime Investigation and Coordinating Center para sa mas mabilis na investigasyon. Agad din umanong kumilos ang central office nito upang matiyak na mabantayan ang iba pang mga sistema na hindi nagawang mapasok ng hacker. Batay nga sa pahayag ng ahensya na kompormiso ang nasa 4 na web-based system nito matapos na tangkain ng hacker na pasukin. Sa kasalukuyan ay gumagawa na ng ahensya ng karagdagan pa ng mga hakbang upang mabawasan ang epekto ng data breach. Kasama rin dito ang mas mabilis pa na pagpapanumbalik ng serbisyo ng mga sistema na una na pong napaulat na nakompormiso. 28 minutes makalipas ang alas 12 ng tanghali mga kabombo. Sa pagkakataong ito, dako ho tayo sa Department of Social Welfare and Development. Nakahanda raw ho ang Department of Social Welfare and Development na magpaabot ng iba't ibang mga tulong para ho yan sa mga mangingisda doon sa may West Philippine Sea. Lalo ho ngayon at sinimulan na raw ng China na ipatupad iyong panghuli sa mga mangingisda o sa mga trespassers nang wala hong pagdinig sa loob po yan na at ikukulong sa loob ng 6 na araw. May nakuang report po dito si Bombo Joanna Martinez. Siniguro ng Department of Social Welfare and Development na nakaagapay ang kanilang ahensya sa pagpapaabot ng iba't ibang mga tulong na kakailanganin ng ating mga kababayang mangingisda sa West Philippine Sea. Ito ay may kaugnayan sa issue na ang ilan sa ating mga mangingisda doon ay hindi na makapalaot dahil sa banta at naidudulot sa kanila ngayon na takot na baka arestuhin umano sila ng mga miyembro ng Chinese Coast Guard. Dahil sa lumilitaw na problema ngayon sa kanilang hanap buhay, kung kaya't tiniyak ni Department of Social Welfare and Development Assistant Secretary for Disaster Response and Management Group Irene B. Dumlao na sila ay handang rumusponde at gayon din ang pakikipag-ugnayan nila sa Armed Forces of the Philippines upang ipabatid o ipaalala sa mga Pilipino doon na huwag matakot dahil ang nasabing karagatan ay ating pagmamay-ari dahil parte iyon sa ating exclusive economic zone. Meron naman po tayong mga existing na mga programs na maaari po nating i-extend o ibahagi sa mga
ating mga fishermen in case nga po na ayaw po nila na magpalaot o ayaw nilang ipagpatuloy yung kanilang pangingisda. In case na gusto po nilang magpaasa sa ating pong ahensya para sa karagdagang pagtulong, maaari naman po silang makipag-ugnayan sa aming mga tanggapan. Dagdag pa niya, mayroon naman daw sapat na satellite offices at field offices ang Department of Social Welfare and Development upang tignan ng mga kapasidad at i-assess sila para kaagad na maisangguni ng ahensyang mga ito sa programa o serbisyo na maaari nilang makuha o matanggap. Ngunit nilinaw ni Dumlao na hindi naman din nila hangarin na hindi na makapagpatuloy ang nasabing mga mangingisda na makapagtrabaho, ngunit tinitiyak lamang daw ng kagawaran na nakaalalay sila sa anumang kailangan ng mga Pilipino doon. Sa katunayan, aabot nga sa humigit kumulang 100 kahon ng family food packs ang ipinadala na ng Department of Social Welfare and Development dahil kailangan daw ng mga pamilya ng ating fishermen ng immediate assistance. Katuwang ng ahensya rito ang Armed Forces of the Philippines upang maisakatuparan nito at maipaabot ang naturang tulong para sa ating mga kababayang mangingisda sa West Philippine Sea. Para sa Bombo Network News, Bombo Joanna Martinez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Inaasahan naman na aabot sa mahigit 1.34 trillion pesos ang alokasyong pondo ng mga lokal na pamahalaan sa taong 2025 ayon yan sa Department of Budget and Management. Ito ay mas mataas ng 18% kumpara sa 871.37 billion pesos na pondo ng LGUs para ngayong taon. Ang naturang pondo ay magmumula yan sa National Tax Allotment na kinalkula base yan sa kita na buwis na nakolekta ng Bureau of Internal Revenue, Bureau of Custom at iba pang mga kaugnay na ahensya na kumakatawan naman sa 40% ng kabuang revenue ng gobyerno noong 2022. Ayon sa Department of Budget and Management, nasa kabuang 43,622 na local government units sa buong bansa ang magbibenepisyo mula sa distribusyon ng National Tax Allotment. Samantala, obligado naman ang mga local government unit na gamitin ang nasabing pondo para yan sa gender and development, senior citizens, persons with disabilities, HIV o AIDS prevention at children's welfare sa kanilang 2025 budget. Gayon din dapat daw na maglaan ang mga barangay ng 10% ng kanilang kabuang pondo para suportahan ang Sangguniang Kabataan Council. Bombo Sports News. Bago tayo umusad sa iba pang mga malalaking balita mga kabombo, bigyan muna natin ng mga development para huyan sa Game 5 sa NBA 2024 Finals. Umaasa raw ang Boston Celtics na maibubulsa itong ika-18, ika-18 na championship trophy sa susunod na laban. Laban ho ito sa Dallas Mavericks bukas Hunyo 18 para huyan sa Game 5 ng National Basketball Association o NBA Finals 2024. Ayon kay Celtics head coach Joe Mazzolla, patuloy ang ginagawa nilang pag-ensayo upang matiyak ang kahandaan sa ikalima nilang pagtatapat sa Dallas Mavericks. Kasunod pa rin po yan ng 38-point na panalo ng Dallas doon sa nakalipas na Game 4 noong araw ho yan ng Sabado. Sa kasalukuyan mga kabombo, isang panalo na lamang po ang kinakailangan sa ngayon ng Boston Celtics upang maipanalo ang buong serye ng 2024 NBA Finals. Ito ho'y may kartada na 3-1. Gayunpaman, hindi anya nagpapakampante ang koponan bagkus nakapokus pa rin ang mga ito doon sa normal at mas mabigat pang mga practice. Nakahanda rin anya ang mga Celtics players sa panibago nilang pagkaharap sa Dallas para huyan sa panibagong do-or-die game bukas. Sa kasalukuyan, hawak po ng Boston ang 17 o 17 championship. Kahanay po dito ang Los Angeles Lakers. Nagawa ng Boston na may panalo ang mga finals noong 1957 at noong 1959 hanggang 1966. Sunod-sunod po yan na championship na gawa po ng Boston. Kasama rin po dito ang 1968 hanggang 1969. Naipanalo din po nila ang finals noong 1974, kasama na ang 1976, 1981, 1984 at noong 1986. Halos magkakasunod na taon na nagawa po nilang maipanalo ang championship. Ang pinakahuling championship ay naibulsa po ng koponan noong 2008 sa pamagitan po yan ng tinaguriang Boston Big Three. Ito ho'y kinabibilangan ni na Paul Pierce, itong si Kevin Garnett at itong si Ray Allen.
Tinalo ho ng kupunan ng Los Angeles Lakers noon na pinamumunuan nitong sina Pau Gasol at kasalukuyan po noon na MVP o most valuable player itong si Kobe Bryant. Kung maibubulsa po ng Boston ang pang-18 na championship bukas, ang natura pong kupunan ang may pinakamaraming banner sa buong National Basketball Association. Balik pa tayo sa mga karagdagang balita dito sa Pilipinas. Muling nagpaalala ang Department of Health sa publiko na wala pa pong napapatunayan na epektibong panggamot sa sakit na dengue. Sa patuloy nga na pagtaas ng kaso ng dengue sa ating bansa, sinabi ni Department of Health Medical Officer Dr. Kim Patrick Tejano na ang mga virus ay mahirap magkaroon ng antivirals. Sinabi din ni Tejano na mayroon pa ring patuloy na pag-aaral sa mga posibleng panggamot para sa dengue, ngunit wala pa ring itinuturing na epektibo sa ngayon. Samantala, muling iginit naman ni Tejano ang babala ng Department of Health sa paggamit ng alternative at herbal treatments para sa dengue, katulad na lamang po ng tawa-tawa, siling labuyo at bayabas. Ayon sa Department of Health, ang pinakamahusay na paraan para labanan ang sakit na dengue ay sa pamamagitan niya ng pag-iwas sa mga lamok. Inirekomenda nito ang pagsusuot din ng mahabang mga manggas ng damit at pantalon upang mabawasan ang pagkakalantad sa balat at gumamit din ng mga lotion at spray na panlaban sa lamok. Hinikayat din ang mga Pilipino na kumonsulta ng maaga sa doktor kung makakaranas ng mga sintomas katulad na lamang ng lagnat, pananakit ng ulo, pananakit ng kalamnan at kasukasuhan. Gayon din ang pasintabi po, pagduduwal, mga pantal, gayon din sa iba pang mga sintomas. Samantala, para kay Tejano, ang susi daw sa pag-iwas at pagkontrol ng dengue ay ang maagang diagnose. Kaugnay pa rin po ng usapin na yan, umapela ang Department of Health sa publiko na makipagtulungan na upang mapalakas pa ang kampanya laban pa rin po sa paglaganap ng dengue o kaso ng dengue sa buong Pilipinas. Natukoy ho kasi ng ahensya ang labis na pagtaas ng dengue cases. Ito'y sa 7 rehiyon o 7 regions kung saan umabot na sa 197 ang bilang ho ng mga taong namatay dahil dito hanggang nitong unang linggo ng Hunyo. Ang mga namatay ay mula sa kabuang 70,498 na kasong naitala sa buong Pilipinas mula noong Enero hanggang nitong unang linggo ng Hunyo. Kabilang sa mga rehiyon na nakitaan po ng pagtaas ng kaso ay ang Ilocos Region. Ito yung Region 1, ang Cordillera Administrative Region, maging ang Mimaropa Region o ito yung Region 4B, ang Caraga Region o Region 13, maging ang Zamboanga Peninsula, dyan sa may Mindanao, ito yung Region 9, at ang Northern Mindanao o ang Region 10. Apelan ng ahensya sa publiko makipagtulungan sa ahensya upang matigil na ang pagkalat ng dengue. Umapela rin ang naturang ahensya sa publiko na maging maaga sa pag-report sa mga pasyente o mga posibleng tinamaan ng dengue upang agad mabigyan ng medical attention at mabawasan ang mortality o bilang ng mga namamatay. Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat ang local government units at Philippine National Police. Dapat daw na maging aware sa mga illegal na aktibidad sa bansa. Ayon yan sa Department of Interior and Local Government. Kaugnay niyan, may nagkalap pang report si Bombo Victor Liantino. Bombo Genesis, Bombo Ever, hinikayat nga ng Department of Interior and Local Government ang mga local government units maging ang Philippine National Police na maging aware dito sa mga illegal na aktibidad ng mga Philippine offshore gaming operators sa bansa. Ito ang binigyang diin ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. sa isang panayam ngayong araw. Ayon kay Secretary Abalos, sa sandaling may naiulat na ganitong mga illegal na aktibidad ay dapat nila itong aksyonan kaagad. Batay sa datos ng Philippine Amusement and Gaming Corporation, aabot na lamang sa 43 na mga Philippine offshore gaming operator ang nabigyan nito ng lisensya para magkapag-operate sa bansa. Mababang bilang na ito mula sa dating higit 300 na kumpanya na pinagkalooban ng lisensyang makapag-operate dito sa Pilipinas. Ani Abalos, marahil ang karamihan sa mga hindi nabigyan ng permit at lisensya ay illegal na nagpapatakbo ng pogo sa iba't ibang bahagi ng bansa. Malaki rin ani ang posibilidad na ang mga ito ay gumagawa na ng mga illegal na mga aktibidad. Kung maalala, kamakailan ay sinalakay ng mga pinagsamang tauhan ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at Philippine National Police ang isang illegal na Lucky South 99 Pogo Hub sa Porac, Pampanga.
Ayon sa lokal na gobyerno ng Pampanga, nagsumite ang kumpanya ng application to operate noong 2019 sa kanilang lugar bilang isang Business Processing Outsourcing o BPO company. Nagdeklara lamang umano ang Lucky South 99 Outsourcing Incorporated bilang isang Philippine offshore gaming operator noong 2021 nang mag-renew ito ng kanilang business permits. Sinabi pa ni Provincial Board Member Ananias Canlas Jr. na taong 2019, nagsumite ang kumpanya ng Municipal Resolution number 119 para sa kanilang business permits at walang naging pagtutol ang local council sa pagtatayo at pag-operate ng naturang kumpanya. Git ni Canlas, tila ba nagkaroon ng manipulasyon. Samantala, tiniyak naman ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. na kanilang imbestigahan kung may mga lokal na opisyal ang sangkot o may kinalaman sa illegal na operasyon ng naturang kumpanya. Kung nagkukulang ay dapat palaman din namin bakit naman nagkaganyan, ano nangyari dyan. Under the law, dalawa ang ahensya naman na pwedeng magdisiplina. Dalawa. Ito ay ang ombudsman at ang sangguniang panlalawigan. So they have got that power na imbestigahan, i-dismiss, isusustindi. No? Of course, ang pagdating naman sa governor, pagdating sa city, pwedeng preventive suspension itong Office of the President. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, tinuligsa naman ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma ang pagkakabilang ng Pilipinas sa listahan ng International Trade Union Confederation's Top 10 na Worst Countries for Workers. Ayon sa kalihim, hindi ito makatwiran at hindi ito sumasalamin sa kasalukuyang sitwasyon ng ating bansa. Dagdag pa ni Secretary Laguesma na nakalulungkot at hindi katanggap-tanggap ang ipinagkaloob na rating ng naturang ahensya sa bansa kung saan binigyan nito ang Pilipinas ng rating na 5. Ang rating daw na 5 ay nagpapahiwatig na wala umanong epektibong access sa mga karapatan na nasa batas ang mga manggagawa sa Pilipinas, sa halip ay nagkakaroon pa ng hindi patas na labor practices. Binanggit din ng International Trade Union Confederations ang red tagging at pagpaslang sa Filipino Labor Unionist, kabilang na sina BPO Industry Employee Network Organizer Alex Dolorosa at Kilusang Mayo 1 Organizer Jude Tadeos Fernandez. At sinabing ang pagpatay daw sa dalawang kilalang unionist ay lumikha ng takot at pagpapatahimik din ito sa boses ng mga manggagawa. Question din ni Secretary Laguesma ang iniulat na kakulangan sa akses sa karapatan ng mga manggagawa. Anya, totoo na mayroong mga kaso at hindi naman na ito ipinagwawalang bahala. Pero sa pananaw ng kalihim, ito ay mga isolated cases lamang na mayroon daw agarang mga hakbang na isinasagawa ang pamahalaan. Binigyang din pa ng kalihim na ang mga nabanggit na kaso ay hindi naman sa sapat para daw mapabilang ang ating bansa sa listahan ng worst countries. The Time Check was brought to you by Dunkin, pasalubong ng bayan. Samantala, muling nakapagrehistro ang Department of Science and Technology ng pagbaba sa level ng tubig dyan sa may bahagi ng Angat Dam. Batay sa nilabas na datos ng Hydromet Division ng State Weather Bureau, kanina hong umagang mga alas 8, nabawasan ng humigit kumulang 15 o 15 centimeters ang level ng tubig dyan sa Mayangat. Mula sa dating 177.39 meters ay meron na lamang itong 177.24 meters sa kasalukuyan. Ang naturang level ay halos 3 metrong mas mababa kumpara sa 180 meters na minimum operating level ng naturang dam. Ito ay sa gitna na rin ng mga magkakasunod na pagulan sa mga nakalipas na mga linggo. Samantala, nakitaan din ng pagbaba sa level ng tubig ang iba pang mga dam katulad po ng Ipo Dam, San Roque Dam at maging ang Magat Dam. Ngayon pong araw na ito, kumpara sa level ng tubig sa mga ito sa mga nakalipas na araw.
Samantala, kumuha pa tayo ng karagdagang pag-uulat si Vice President at Education Secretary Sara Duterte. May mensahe para sa paggunita ng EDEL-ADHA. Department of Education naman nakasentro na sa paglalatag pa ng impormasyon sa curriculum hinggil po yan sa sigarilyo at vape. Kaugnay yan, may karagdagan pang report si Bombo Kelly Cordero. Taus-pusong binati ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang mga kapatid nating Moro ngayong EDEL-ADHA. Ayon sa Vice Presidente, mahalaga na mapalaganap ang diwa ng EDEL-ADHA ngayong marami sa ating mga kababayan ang nangangailangan ng kabutihang loob, kawang gawa at malasakit. Anya, ang kanyang pakikiisa sa pagdiriwang na ito ay tanda ng ugnayan bilang isang bansa na may paggalang, pagtanggap at pagmahal sa isa't isa sa kabila ng magkaibang salita, relihiyon o paniniwala. Gamitin umano ang pagkakataong ito para ipagdasal na ang Pilipinas ay laging maging matatag, mapayapa at ligtas sa mga kalamidad at trahedya. Samantala, sa ibang balita naman, inihayag ng Department of Education na nakasentro na sila ngayon sa pagpapabilang ng impormasyon hinggil sa vape at sigarilyo sa curriculum ng grades 11 at 12 na kasalukuyang nire-review. Ayon kay Assistant Secretary Dexter Galban, ito ay para mabigyan ng mga bata o mag-aaral ng sapat na impormasyon hinggil dito. Lalo pat ang edad ng mga nasa grade 11 at 12 ay ang mga kadalasan na naiimpluwensyahan ng paninigarilyo. So these are scattered in different subjects, particularly the health components, of course, and then this is also alluded to in terms of the financial aspect, particularly because it's very expensive to be dependent on any substance. Maliban pa rito, plano rin ng naturang kagawaran na palawigin din ang programa sa barkada kontra droga. Tututukan umano nila ito nang sa ganon ay mismong ang mga bata ang maging advocate na iwasan ang anumang masama sa kalusugan o addiction. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Police Report. Oras na natin mga kabombo, meron na lamang ho tayong 14 minutes bago sumapit ang alauna ng hapon. At sa ating police report, makibalita ho tayo, meron pong 6 ang patay at 4 daw ang sugatan sa aksidente ho sa pagitan po ng elf truck at isa hong tricycle dyan sa may bahagi ng Jensen. Kasabay pa rin po yan ng idinaos na Father's Day celebration kahapon ho ito. Maki-update po tayo mula sa linya ng Bombo Radio, General Santos. Naging kalunos-lunos ang sinapit na mga biktima sa nangyaring trahedya sa General Santos City matapos na nagbanggaan ang elf truck at tricycle sa Macar Sigel Road, Purok Cabo, Barangay Tambler. Nangyari ang disgrasya sa kalsada kasabay ng Father's Day celebration kahapon kung saan 6 ang nasawi, kabilang ang isang taong gulang pa lamang na baby girl at 4 ang sugatan. Pawang nagtabo ng mapinsala sa ulo ang mga biktima. Sa investigasyon ng Traffic Enforcement Unit o TEU, mula sa isang beach resort, pauwi na sana ang tricycle na minamaneho ni Jay Caniedo, 32 years old, nang sumalpok ito sa elf na minamaneho ni Kurt Glenn Cobillas Gracia, 25 years old, may asawa at residente ng Purok Mabuhay, Suli, Cambas, Sarangani Province. Nang mabasa pagsisiyasat na mabilis ang pagpapatakbo ng tricycle na may 10 sakay at pagdating sa kurbadang bahagi ay nag-overtake umano ito hanggang sa nawala ng control at sumalpok sa elf. Nakalagkad ng elf ang tricycle dahil sa lakas ng impact ng pagkakabangga. Sa ngayon ay kustodiya ng TEU ang driver ng elf. Sa panayam ng Bombo Radio Jensen, sinabi ni Winnie Culano na hindi nito matanggap ang biglang pagkasawi ng kanyang apo na si Jeremy Michael Culano, isang grade 5 pupil. Parang hindi ko matanggap nga yung nangyari. Mabigat sa kalooban ko, ma'am. Tapos yan ang nangyari. Parang hindi ko nga matanggap. Mahirap talaga, ma'am. Mawalaan kayo ng pinakamamahal mong apo. Nagpunta kami dito, parang blanco po yung isip namin. Ganon. Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Idinaos naman na congregational prayer doon po yan sa may EDEL-ADHA sa Davao City naging matiwasay. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng update sa pag-uulat ng Bombo Radio Davao.
Dinaluhan na nga abot sa 2,500 mga Muslim ang idinaos na Idil Adha Congregational Prayer sa Millennium Park, Rojas Avenue, Davao City kahapon. Ang Idil Adha ay kinilala bilang isa sa pinakamahalagang pagdiriwang sa kalendaryong Muslim kung saan itinuro dito ang mga pamamaraan upang maging maganda ang kanilang buhay na dinaluhan ng mga Muslim mula sa iba't ibang lungsod. Kasi sa relihiyong Islam, mayroon po kaming dalawang celebration sa isang taon, which is Eid al-Fitr, yung Ramadan, 1 month Ramadan. Din ngayon, yung Eid al-Adha, meaning yung Eid al-Adha is yung pilgrim sa Mecca, Saudi Arabia. So, yung mga may fera, kasi nandun yan, nakalakip yan po sa 5 pillars of Islam. Yung tinatawag na Sahada, yun ang number 1. Ikamus Salah, yung prayer kami ng 5 times a day. Yung pangatlo po, yung Itaod Zakah, yung charity. Pang-apat po, yung Ramadan, yung nakaraang Ramadan. Then ito yung panglima, yung Eidel, watuhat yung iba'y limanis tatain sa nila. Samantala, dinaluhan din ito ng mga otoridad mula sa Police Station 2, Davao Police Auxiliary, 1st CMCF, 2nd CMCF, HQs, Augment, CIU, CECU, TPU, SWAT, SMQRT, Public Safety and Security Office, Civil Security Unit, City Economic Enterprise, Task Force Davao, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Office, City Disaster Risk Reduction and Management Office, Emergency Medical Services, Bureau of Fire Protection at City Transport and Traffic Management Office. Wala ring mga untoward incidents na nangyari na ipinagpapasalamat naman ng mga kababayang Muslim. At yan ang ulat mula sa himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Janessa Felix para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo, Bombo! Mula sa Mindanao, dako ho tayo sa may Western Visayas. Ang probinsya ho ng Iloilo naghahanda na rin daw sa pagdating po ng La Nina. Yung pagtatanim ho ng mga punong kahoy, isasagawa pa rin sa gitna ho ng La Nina. May nakuha ang report dito ang Bombo Radyo Iloilo. Tulad ng ibang ahensya ng gobyerno, naghahanda na rin ang Iloilo Provincial Government sa pagdating ng La Nina phenomenon. Sa panayam ng Bombo Radyo Iloilo kay Governor Arthur Defensor Jr., sinabi nito na kung noong panahon ng El Nino ay ang manipis na supply ang kanilang problema, ngayong La Nina naman ay mga pananim ang paghahandaan na hindi maapektuhan ang mga inaasahang malalakas na pag-ulan. Inaasahan na papasok sa bansa ang panahon ng La Nina sa 3rd quarter ng taong ito o simula sa Hulyo. Malaking problema anya sa panahon ng La Nina ang sobrang tubig, lalo na kapag humalo ang tag-ulan. Magsasagawa rin anya ang Iloilo Provincial Government ng province-wide tree growing activity. Matatandaang sa bawat pag-iikot ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay ipinapanawagan ito sa lahat ng mga lokal na opisyal na paghandaan ng La Nina dahil sa mga pagbaha at landslides na posibleng ihatid ditong pinsala sa mga darating na buwan. Yung ating paghahanda, ngayon ginagawa natin ang executive order natin. Tanom Iloilo, our solutions and strategies, for under the regreening program of the country and the province is underway. Yan ang ating gawin and we will institutionalize that. Marami pa tayong mga strategies and measures para labanan ang La Nina at para paghandaan ito. Si Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantalang Department of Agriculture Region 2 naman tiniyak ang sapat na supply ng gulay sa kabila yan ng pagtaas ng presyo sa Metro Manila. Kaugnay niyan, may nakalapang report ang Bombo Radio Kawayan. Tiniyak ng Department of Agriculture o DA Region 2 na sapat ang supply ng luya sa rehiyon sa kabila ng pagtaas ng presyo nito sa Kalakang, Maynila. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Regional Executive Director Rosemary Aquino ng DA Region 2, sinabi niya na ang inflow o pumapasok na volume ng luya sa Nueva Vizcaya Agricultural Terminal Incorporated o NVAT mula ika-10 hanggang ika-14 ng Hunyo ay nasa 630 metric tons habang ang outflow o inilalabas nilang produkto ay 504 metric tons. Sa ngayon ang presyo ng native na luya ay nasa 55 to 65
pesos per kilo habang ang luyang Taiwan o ang mga malalaking variety ay nasa 80 to 90 pesos per kilo. Batay sa impormasyong nakuha ng Bombo Radyo Kawayan, tumataas ang presyo ng luya sa Metro Manila na senyales ng kakulangan ng supply. Ayon sa DA Region, tumaaring sa ibang lugar na pinagkukunan ng NCR ay nagkukulang na, ngunit sa rehiyon ay nananatiling sapat pa rin naman ang supply. Sa buwan ng Setyembre ang inaasang pag-aani ng mga magsasaka ng kanilang pananim na luya, kaya walang nakikitang rason ang DA na magkukulang ang supply. May mga magsasaka rin nagtatanim tuwing off-season, kaya maliit ang tsansa na magkulang ng supply bagamat may pagbaba sa produksyon habang hindi pa harvest season. Ang NVAT ngayon as of June 10 to 14 ay meron siyang napaparating, no, or merong naibabagsak sa yung inflow nila na 630 metric tons, no, 630. At ang average naman na outflow na ilalabas natin ay 80% of that 630, which is 504 metric tons. Mula rito sa Bombo Radyo Kawayan para sa Bombo Network News, ako si Bombo Kervin Gamad, nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Nasawi ang nasa 14 na Jordanian pilgrims sa kasagsagan niyan ng isinasagawang Hajj pilgrimage sa may Mecca, Saudi Arabia, na siyang holiest city naman para sa mga Muslim. Ang Hajj pilgrimage ay isa yang taunang mandatoryong religious obligation ng mga kapatid na Muslim kasabay ng pagdiriwang ng Eid al-Adha. Isa din ito sa pinakamalaking pagtitipon sa buong mundo kung saan nasa mahigit 1.8 million nga na pilgrims ang nakikibahagi ngayong taon. Ayon sa Foreign Ministry ng Jordan, nasawi ang 14 sa kanilang mamamayan matapos na dumanas ng sunstroke dahil sa matinding heatwave na nararanasan ngayon sa lugar at 17 pa ang napaulat naman na nawawala. Nagpapatuloy naman ang paghahanap sa mga nawawalang pilgrims. Nakikipag-ugnayan na rin ang Jordanian Foreign Ministry sa Saudi authorities sa procedures para yan sa pagpapalibing o pagpaparipatriate ng mga labi ng mga nasawing pilgrims. Kinumpirma din ng Iranian Red Crescent na nasa 4 o 5 na Iranian pilgrims ang binawian ng buhay. Base naman sa Saudi National Meteorology Center, ang temperatura ay lagpas po yan sa 46 degrees Celsius na naitala ngayong linggo. Bombo Sports News. Sa karagdagang mga sports balita mga kabombo, itong si Albert Prince Pagara, nasungkit po yung IBF lightweight belt sa kanyang comeback fight laban sa Chinese na kanyang nakalaban, itong si Aketeheliete Yelian. May nakuang report po dito ang Star FM o exclusive report ang Star FM Dagupan. Majority decision. Yan ang resulta ng naging comeback fight ni Albert Prince Pagara laban sa Chinese na katunggali na si Aketeheliete Yelian na ginanap sa may Pasig City, Iloilo nitong Sabado. Nakamit nga ng 30 years old boxer na si Albert Prince Pagara ang IBF Asia Lightweight Belt matapos itong talunin si Aketeheliete Yelian via majority decision kung saan ayon kay Pagara ay 100% niya umano pinaghandaan ang nasabing comeback fight. Sa naging panayam ng Star FM Dagupan kay Pagara, ibinahagi nito ang kanyang ginawang mga paghahanda bago ang nasabing laban kung saan pinag-aralang mabuti ang kanyang kalaban. Pinaganda namin ginawa sa laban namin. Nag-ensayo na ako ng mabuti. Pinagawa namin yung in-study namin yung kalaban, kung anong galaw ng kalaban at lahat ng mga at saka nagtatakbo kami. Kinuha namin yung stamina at lahat ng mga suntok ay ginawa namin para sa laban na ito. Samantala, nagpaabot naman ito ng pasasalamat sa lahat ng mga sumusuporta sa kanya. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Mga kabombo Caster Nation, bago ho yung ating Horacio Emperata ay muli nais po namin kayong anyayahan o imbitahan na maliban po sa Bombo Radio Philippines News Center o Bombo Radio News Center Makati, maaari din po ninyong matunghayan ang marami pa nating mga istasyon, mga provincial station. Meron po tayong 31 fully digitalized AM at FM station
sa pamagitan po yan ng ating mga social media accounts. Meron po tayong mga iba't ibang mga page, Facebook page, meron po tayo niyan, may TikTok account ho tayo, YouTube channel at maging yung sikat na Bombo mobile application o mas kilala bilang Bombo mobile app na pwede ho ninyong ma-download mga Kabombo Caster Nation via Google App Store or kung hindi naman, pwede rin po via Apple Store. Para ho sa karagdagan pang mga balita at mga mahahalagang impormasyon, pwede hong tumutok lagi sa ating po mga istasyon, mga provincial station o yung mga istasyon po natin sa mga probinsya. Diyan sa may bahagi po ng Visayas, mga Kabombo, pwede ho ninyong matunghayan at mapakinggan, tutukan ng Bombo Radyo Iloilo. Meron din po tayong Bombo Radyo Bacolod. Lalo ho ngayon, patuloy pa rin po yung pag-alburuto nitong Bulkang Kanlaon. Pwede rin po ang Bombo Radyo Cebu, Bombo Radyo Rojas, Bombo Radyo Kalibo at ang Bombo Radyo Tacloban. Mga Kabombo Caster Nation, bago po tayo magtapos, inaanyayahan po namin kayo na samahan kaming manalangin ng Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo. Yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa Makati News Center para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Iloy, Philippine Standard Time, impunto launa na sa hapon. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Aray Soto. Sa gihapon ko po rin mo Bombo Chama Blanco Hover. Standby sa aton sining mga kabombo kay sining kagahon. Di mayo sining balita bangod nga may sunog nga nagluntad sa may Tanza Bonifacio City proper area. Sa latest diri nga datos nga nakuha sang Bombo Radio, naglabot sa 84 ka pamilya sina diri ang nahalitan. Lakip sina diri na record, isa iya ka pilason sa aton sining mga kabombo. I-check naton ang dugang sining mga impormasyon kaupod naman sa kay Bombo Marisol Binyas na nagpangusisa dugang sa may kantanan sa sining sunog nga nagluntad sining aga. Bombo Sol sa report, please come in. Yes, Bombo, may isa diri ka napilasa no sa natabo nga sunog iya diri sa may barangay Tanza Bonifacio kag Estanzuela o kon Rizal Estanzuela sa diin 32 ka mga abalay ang nagkalasunog o kon totally burned. Sa interview diri Bombo sang Bombo Radio kay Fire Superintendent Melanie Habawel, ang Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station, bali nagdangat man sa 2 ka oras ining ila pag firefight sa area sa diin medyo nabudlayan ini sila ila magsulod kay medyo malayo-layo ini Bombo Cham sa nahamtangan iya sa main road gid sa diin napahamtang ining ilang mga fire trucks kag at the same time medyo nabudlayan man sila kay medyo nagakulang o kung may problema ini sila sa bahin sang sining mga fire hoses nila sa diin nakabulig man ining mga pila kuno ka mga katapo sang federation kag pila ka mga volunteers nga firefighters diri iya sa may syudad sang Iloilo. Suno kay Fire Superintendent Habawel nga nagdangat sa fourth alarm ang mga sunog kag at the same time mga dira-dira sa 2 ka hektarya ang damage o kon area sang nasunugan diri Bombo Cham nga may estimated value subong o kon amount nga malapit 700,000 pesos o kon to specify abiyara sa 677,250 pesos. Sa diin ang 32 gid diri no ang totally burned kag 12 ang partially damaged o kon burned kag nagdangat sa 84
ka mga pamilya ang apektado. May isa diri kuno Bombotsam nga napilasan kag ang pangalan sini amo si Marks Axel o kon Marks Axel Panuela, 27 ang pangidaron kag residente diri sa may barangay Tanza Bonifacio sa diin na hamtang ini siya kuno sa may ikaduwa nga panalgan sang ilang nga balay kag tigintunghuan pa kuno ni Axel nga basahan o kon bubuan sang sining tubig ang ining ilang balay sa ikaduwa nga panalgan apang nahulog kuno ini Bombotsam rason nga nakaagom ini siya sang pila sa iyang agtang kag sang time nga nahulog ini siya na nangin unconscious ini siya pero subong Bombotsam sa ilang pinaka-latest nga information hanungod mad sa pagpakigangot sa kay Axel nga isa sa mga nasamaran sa subong estable naman ang iya sini nga kondisyon. So lain man to yang nakadalinas kagina Bombosol iniya napilasan gid siya bangod sa sunog or ongoing ang sunog. Ang isa kagina to yang nakadalinas amo to yang naga-checkar kag naga-kolekta, naga-gather sa datos para iya sa mga apektado sa sunog, Sol? Ang isa ni Ginabombotsam sa may Rizal Elementary School, ang 71 years old nga babayi nga nadanlog ini siya sa may amo nga talatapan o kun bulutuan samtang o kun pakadto initani siya sa may area sang gym sa diin nagapanglista sang sining mga apektado sang sunog nga mapalista tani ini siya bilang partially born pero ining si Axel Bombotsam samtang nagakasunog ang ilang nga balay o kun sa area gid mismo nagtinguha ini siya nga basahan sang tubig ang ilang nga balay nga nagahope nga masalbar patani o kun mapunggan ang paglapta diri iya sang kalayo. All right, ining tigulang 71 anyos mapalista or nagapanglista? Mapalista ini siya Bombotsam. Yes, all right, Bombotsam. sige, proceed. Ipabati ta bala nga to nang interview kay Fire Superintendent Melanie Habawel. Ma'am, no, may 32 kita kabalay nga totally gid burn tapos may 12 kita nga partially damaged nga mga balay kaga 84 ka families ang apektado sa sunog nga nagluntad kagina sa Tanza Bonifacio. So may estimated damages kita ma'am nga around 677,250 pesos based sa area nga 1,935 square meters. Ma'am, may na-injured diri ma'am or napilasan ma'am? Yes ma'am, may ara kita isa nga napilasan. Amo ni siyang 27 years old nga male nga may pila sa agtang niya ma'am. Bali paano yan ni ma'am na-acquire ang iya ma'am na pilas ma'am? Kagamusta siya sa Oo. Hambal niya ma'am sa nagabasya so sang tubig dito sa bulig basya tubig dito sa second floor. Nahulog siya. So that's why nga daw medyo unconscious pa siya pero later on naka-recover, nakalakat man siya na pakadto dito sa aton sining ambulance. Sa Barangay Bonifacio ni siya ma'am, no? Yes, ma'am. Yes, Bombotsam na batian diri ang kabahin sang aton interview sa Fire Marshal sang Iloilo City Fire Station si Fire Superintendent Melanie Habawel kag nagdangat gani sa 14 gid ka mga fire truck ang nagresponde isa diri ka rescue truck kag duha ka ambulansya. Okay, magluwasin na diri luyag ko man hibaloon kung tani Bombosol no kung may intervention na diri ang City Social Welfare Development Office or the Department of Social Welfare Development Office. May kantalan ni bala sa sining pilato siyam ka tuig nga ginatudlo among nagsindi sang kandila kay daw kinahanglan gid siniguro ang assistance man bala in terms ang psychological debriefing kumbaga kay posible gamito ni again sa iyay namin ko inang mga siyempre siyam katuig makaitsindi na ni may buot-buot na ni gamay no inang mga istorya bala or later on posible nga magtugas ang pagpangbuli sa iya Bombosol.
Roger, on that, Bombocham, actually nagtinghwa kita nga makipag-angot man sa City Social Welfare Development Office. Pero as of now, Bombocham, wala pa kita sang may nabaton nga feedback with regards sa abi kung ano ni ang posible nila ipalambot abi nga bulig sa bahin iya sang 9 years old nga lalaki nga ginatudlo amo ni siya no ang ginhalinan gid ang iya nga ginobra ang ginhalinan diri sang sunog, Bombocham. Kay imagine didto sa istorya man sang iya nga nanay nga si Mrs. O kon si ang iya nanay diri, Bombocham, specifically nga nagbaya sa iya sang time nga natabo ini nga amo na medyo sanggin istorya niya ining bata niya, medyo nagatulala pa ini kadto hindi pa masyado maistorya sa iya nga pagtan-aw nga tito naga-experience siya ini sang trauma, Bombocham. All right. Ini si Bombo Marisol Biñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta radyo, Bombo. Salamat gid na Bombo Marisol Biñas sa imo sining follow-up report, no? I do believe sa karon nagahikot ng City Social Welfare Development Office pinagi man iya or para nga mahatagan sa nagakigo sini iyang mga ayuda dira ang mga pamilya nga apektado. And syempre, no, nagalawom kita nga mayara sang patigayunon sini nga debriefing kay sandig pagani sa Iloy ti nagakatulala kunong iya sini nga siyam katuig nga bata nga laki. Bangod man banwa nga ti ginatudlo nga ang iya sini nga ginhimo karon among nagatugas ang lapnagon sini nga sunog sa nasambit sini karon iya nga area. Kay ti budlay na kun kaysa bala nga ibuli siya tapos kung ano nila ang matugal later on sa iya sini nga pagdako nga mangin negatibo sa iya man sini iya nga mental health sa aton sini nga mga kauturan. 8 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa sa piak nga bahin. Gina isa-isa karon sa nga Haro Police Station ining mga closed circuit television sa area sa barangay Our Lady of Lourdes, Dalan Halandoni, sa distrito sang Haro, agod nga matumod gid kung sino ang posible sa likod sang pagpatay sa kay alias Vic nga nasapuan nga wala na sang kabuhi sa iya sining iya ginatiniran nga apartment. May pilas kag hindi na ma-locate or hindi na makita, wala na ma-recover ang cellphone kag ang alahas nga malahalon nga mag-ugin lamang sininiya nga ginabakal. Si Bombo Jomar Villa may dugang siniya nga follow-up report direktamente karon sa may Haro PNP. Joms, sa report, please go ahead. Bombocham ginatadag subong sa Haro PNP ang maulanon nga panahon no sa pagpatigayon diri sa may nga investigasyon tuhoy sa kamatayon ni alias Vic no ining katapo sa LGBTQ member nga nasapuan nga wala na sa kabuhi sa sining apartment sa may area sa Halandoni Street, Barangay Our Lady of Lourdes sang damlag lang kung sa dinti nakangkon ini sang pila siya sining agtang nga ginapatihan nga ginampusan sang candle holder nga gintunaan man sang iya sini karon nga kamatayon diri Bombocham no. So sa latest diri nga pagpakidangot naton kay Police Captain Melchor Tolentino ang hepe diri sang Haro PNP Station. So ang ginawiyatan parang diri sang otoridad amo ang kuha no sa closed circuit television kung sa ente amo ni ang ginalantaw diri ang suspect nga nakita nga ulihin nga nagwa sa apartment sa sining nasambit karon nga biktima nga antes man ini siya nga nasapuan nga way na sang kabuhi sa nagligad yang adlaw o na Bernes sang hapon Bombocham no. So sa sining kuha sa closed circuit television nakita diri Webes sang kagahon may nagapanaog halin sa may apartment may kadawa nga panalgan sa apartment sang sining biktima isa ka lalaki nga naka long sleeve ang sining pangibabaw nga panapton tapos nakita gali diri nga may ara pang dogin sabkit no nga sling bag nga color itom ang strap sa natuo sining
abaga na amo to posible kay nadula pa ni ang sling bag sang nasambit yung biktima ngati ang nakita to posible nga ginapanagyahan sang nasambit karon nga si alias Vic Adre Bombochamp no. So sa sinig nga kuha sang CCTV gin pakita sang pulis sa mga residente dito sa lugar, although nga hindi kitaon abi ang itsura kay medyo madulom-dulom pa siya kag ang closed circuit television hindi siya high definition no. Ang iyang sining quality abo to nga do hindi maathag ang itsura sa sining nasambit karon nga individual, pero may mga residente dito nga nakahambal nga do pamilyar sa ila ang panglawason sang nasambit yang individual nga ulihing nakita sa may apartment nga nagpanaog kag nagpalagyo diri Bombochamp no. So sa bahin sang Haro PNP hindi sila dayon makahambal nga makakonclude no nga ang atong nakita nga ulihi nga to do amo gito sabi ang dumasami nga nagakadto dra unless kung may ara sila dugang sining mga proof no kay ang lihok diri amo ang pagpangita sa dugang closed circuit television nga maka-pinpoint kung tani gid na sa sining individual kag maitsurahan na para ti sigurado gid la kay sa sining closed circuit television only ang lawas lang gid sang sining suspect ang makita diri sa CCTV tisudo kay Captain Tolentino amo ni ginahimo nila nga maka-supply bla sa ila sining mga information diri at the same time sa mga pumuluyo dito sa idalom nga portion sang apartment nga may mga statement sila nga pamilyar sa ila ang ina nga nasambit karon nga individual o galing kay tinatabuan Biyernes to sa hapon sa Puan pagkaga Sabado kag Domingo ang iban kuno nga establishment sirado. Bombochamp gin ayo ni Captain Tolentino kay subong nga adlaw may isa to ka establishment nga may closed circuit television na malapit sa closed circuit television man nga ginauyatan karon sa Haro PNP. So suno kay Captain Tolentino i-check nila ni subong kung ano kung ano bala kalapad ang makaver sini kag sa rutungdan nga tinagalaom nga makaka-captured lang kay ang ining suspect pagin sakyan itong motor sa biktima way nakasuksok sa helmet Bombochamp. So dako ang posibilidad nga kung athag ang kuha sa closed circuit television posible nga maitsurahan ini kag ma-supply to ang mga information nga pang feed to sa mga residente at the same time sa mga nagatinab dito sa may apartment sang sining nasambit yang biktima. So mo ni ang mangin lihok karon sa Haro PNP sa pagtumod sini sa sining nasambit yang suspitsado. At the same time sa dugang man sini kay ginpaydalom na inigali sa may autopsy examination. So gahulat na lang diri sa resulta ang Haro PNP no kay tinako pa kunong bulig kon mapaydalom ini sa autopsy examination kag makakuha sa result diri ang Haro PNP kay diri mo mabalaan mo no ang cause of death abi sang biktima ang inisya ang ginpatay no anong adlaw anong oras pila na ka oras ang nagliga chances inisya nga sa Puan Biyernes ang hapon dira sa may nasambit karon nga apartment ngati magamit nila ni bilang ebidensya kag mapanggid nila kag bataw-taod ang mga information diri ang mga ebidensya ngati ma-relate nila no sa pag-file sang kaso sa sining nasambit karon nga suspitsado diri Bombochamp. Arib lang confirmation na kay Police Captain Melchor Tolentino sang ma-interview diri sang Bombo Radio. Nakin papalawak na to dito natin kung available na. Okay, so ano kadako ang mabulig ya sini sir if ever nga magwa ni gid man ang result? Dako ini mabulig sa i-file naton nga complaint sa possible suspect tungod dira sa autopsy report makita kung ano gid ang cause of death, time of death kag iban pa nga injuries nga na
na suffer sang aton nga biktima. As of now, hindi pa gid ma-establish kung ano gid siya nga adlaw kay anong oras yung patay. Yes sir, makita naton ina sa autopsy results ng autopsy report. Okay, sa inyo sining pag-investigate man ang tamanti pulaw bugtaw man ang ginhimo kaharo PNP. Di kita kutob karon sa investigation. Sa subong nagapangita kita sa mga dugang pang CCTV footages alin pa actually sa Biyernes, Sabado pag Domingo no nagpang deploy na naton ang aton nga intelligence intel operatives kagaton man mga investigator sa pagbulig sa pagpangita sa mga possible nga CCTV CCTV cameras sa area sa Our Lady of Lourdes kag posible nga ginagyan sa aton nga suspitsado kay wala ini siya naka-helmet sang time sang paghahalin niya sa balay sang biktima. So may ara kita sang naka-communicate sa ag-iya sang isa ka establishment dira malapit sa gintunaan sang insidente. Kag nag-commit na siya nga subong adlaw ipa-review ang CCTV footage. Hopefully gabay pagid nga makakuha kita sang maayo nga footage karon nga adlaw. Okay, CCTV footage ang isa na sa makabulig. Para ma-establish na sir ko din sa nagdiretso kung ma-establish na ginang yan sining itsura? Sa CCTV footage nga makuha naton karon hopefully makita kung sino ang nagsululod pakadto sa boarding house ng biktima kag based sa unang assessment sa aton kagapon ng investigator naton mahagip sang CCTV ang gate sang apartment. So makita naton kung sino ang nagsululod kag nagwa didto pag hopefully makuha naton ang klarong itsura sang suspect o nakita sa isa sa una ng CCTV footage nga nakuha naton. Kisa una ning CCTV footage sir may maka-testify abi nga ti amo ning lalaki nga do oranggid ang sining postura sa amo ning nagaklukad to di sa amo ning apartment may mga maka-testify sina sir. Mayara no ang ato na lang confirmation sa klaro nga istorya. Itsura I mean no. Mayara kita sa mga so amo na lang gid na ang pangita naton dugang nga footage nga makuha gid ang itsura sang suspect kag subong man kon may iban pa gid nga suspect no nga may kaupod siya o kung siya lang gid isa. Ay so parido mag-gather na tadugang ebidensya nga maka-prove gid man nga siya to. Sir, yes sir. Oo. Yan ni Sir Rao, may relation sila kay doon duaw-duaw man gid ako sa una. Ang aton nga pag-assess no base sa aton investigasyon kilala sang biktima ang suspect. Nga man sir, maka-mention kita. Kay tungod nga naka-access siya sa kwarto sang biktima kay tungod ang unit sang biktima wala sang indication nga may possible entry. So but silingon na hilway siya nga nakasulod. So kilala siya sang biktima. O sige, domo na ni ang makabuli karon ang dugang closed circuit television na Captain Tolentino sir. Yes sir, kag i-corroborate naton ina sa mga statements ang aton nga mga witness. Si Police Captain Melchor Tolentino Hipe sang Haro PNP Station. So nag-focus no makita naton ang direksyon sa galing Joms do bisan ako nagapamati lang ko kay Sir Tolentino. Buron man mala ang closed circuit television ti nga para ma-identify ginang itsuraw ti mabudlayan sila guros na dra. Anong himuon sin nila? Ang una ning CCTV karon ang nagagawa diri bobot sa buron gid man. Pero may CCTV kuno nga sa caping sining establishment amo ning i-check nila subong kay base may tsurahan bla. Kay ang sa sining una nga CCTV hindi kita makita ang itsura ti sa panglawason do pamilyar kuno sa mga pumuloyo sa mga nagatindan sa may apartment o galing ti hindi na siya enough no nga nakatudlo nga siya gid man ang suspect unless kung may CCTV pag isa nga naka kita dira karon sang itsura gid sa sining nasambit nga individual pumutsap amo ning fokusan subong no do diri ang atensyon sa Haro PNP sa may area. Although nga ko na tawon ang direksyon abi sang pag-exit
kung i-trace mo gid siguro Bombotsam kung sundon tang suspect medyo malawig-lawig siguro na sundanay. So diri anay nagapokus ang Haro PNP sa malapit nga establishment agod na maka-establish diri sa identity gid daw sa gasolina sambit nga suspect kay kun sundo nila ni ang iya siding agi kay pagkita di sa CCTV kuno diri exit sa may pakadto sa Bolilao and Haladone nga area no ang ining nasambit ya nga suspetsado dumalawig-lawig ni karon nga pag-trace ang kapulisan kay isa sa ginalantaw posible nga dog diretso sa di sa may area sa Bandurriao no kay kon mapalapas pa lang siya at tani drill na siya gisa no drill na siya nagbalik sa turn right pa Lopez nga main road gibla sa highway diri Bombotsam no ti amo nang isa sa ginalantaw nga mas mayo nga makapokus anay ang kapulisan diri sa may malapit sining establishment sa apartment sa sining nasambit ya nga biktima diri karon Bombotsam. Mo hindi lang makahambal abi ang pulis kay kung pamatian ang mga statements ang caretaker mga nagatinyad sa may apartment okay lang tadi kung isa lang ang nagadaw-duaw kay pwede siya nga maka-interview abi no imbitaran siyang pulis nga ma-usisa dira o galit ikadamo mo no sa nagaginawa sulod dira so muna nga daw hindi gid makahatag sa kasanagan diri sa pulis unless nga kung may ara sa CCTV diri karon nga makatudlo nga makakita gid no makapture gid ang itsura sang suspect ngayon siya ang naghalin sa apartment sa sining nasambit nga biktima that time abi no antes ining nasapuan nga way na sa kabuhi ning nasambit nga individual. All right. Now, previously Bombo Jomar sa imo sining report nagambal ikaw nga aging plastar nimo sa Sabado nga ang iya sining nga caretaker nga ginasaligan dira nga minor de edad ginhambalan niya ka magpulis ang temprano kay may bisita ini siya nga ginapabot. Tinamensionar to sang caretaker kung sino ang bisita yung nga ginapaabot? Yes, actually na istorya na to ka pulis. Ang bisita yato nga ginapaabot alas 8 sang gabi na Miyerkules. Bombotsam istorya ka pulis kay na-identify to mo na kung sino to ang bisita ya that time alas 8 Bombotsam. So interview sa nga pulis ang inang individual kagin explain sini nga bisita gid man sa admitted nga nagbisita sa Miyerkules alas 8 sang gabi. Pero pag abot sang takna alas 12 nagpauli kuno ini siya. Bombotsam sakay siya siding bisikleta kagin opdan pa kuno sa biktima mo nag-upod sila panaog sa apartment tapos ang biktima ni nagsakay siya siding motorsiklo kay may ginuyatan sa kuno nga basura ihaboy niya to sa sagwa so nag-upod kuno silang duwa hasta ka nakalabot sa ginhaboyan sa sagwa siguro sa may area do mga more or less 100 meters ang kalayon so dito na lang kuno sila nga bulaganay nga duwa after sina nga nakahaboy na to sa napamangkot ni isang pulis kung nagka-mensionar si alias Vic nga ay may gina-expectar pa yun ako nga bisita gali? Why na naka-mention nga gina-expectar pag magluwas ni sa sining nasambit nga individual. Alright, now Bombo Jomar di ba nakuhaan sang footage ining nag-ako nga nagbisita siya from 8 to 12 now nakuhaan man sa close circuit dira sang footage ang ulihi nga naggagwa sa iya sining apartment abe? Negative ang entry sa nga sining suspect. Negative ang entry? Kay sa CCTV abe ang nakuha ni nga gin-forward rin sa aton aga na ini siya. Pero ang kuha gani medyo madulom pa mo aga Bombotsam ti ay hampakon gabi amo so ginapatihan Bombo Jomar nga amo ini siyang responsable daw ginakabig karon nga person of interest ni be ang amo ni nakaputi nga bayo. Yes, amo na siya ang ginatudlo diri karon nga suspect Bombotsam.
Ti kung nambal sang pulis suspect kabigon taman iyang suspect pero usually the person of interest na but ay di ta na pagbaligban kung anong itawag sa iya no sa aton diri abi sa aton sining bahin kung sa basketball pa siya ang last touch siya ang nakita ulihi nga nagwa dira sa balay or sa apartment ni alias Vic kag saya sining pagbiya. Later on, hindi na makontak ang biktima kag dito na diskubrihan na lang why na sang kabuhi kag may pilas. Ining nasambit sining agyo sang lawas sang tawo. Ginpakita na ni sa caretaker, ginpakita na ni sa do errand boy abi ni alias Vic kon familiar sa iyang hagyo sang lawas ne? Ang na-mention dire sang police ginpakita iya sa mga ara sa idalog kag sa caretaker pero hindi gid nila ma-pinpoint nga exactly 100% nga sa gidna. Pero sa panglawason, do medyo mapaanggid kuno nila sa masami kuno nga aduaw mandra sa may nasambit karon nga apartment Puputsam. Pero so, may idea sila kung sino kag taganin? May idea ang caretaker pero hindi niya ma-exact kung sa diin sa may barangay sa Lapas. Okay, pero taga-distrito sang Lapas. Sa distrito sang Lapas ang pagkabalo nila. Same time sa sining caretaker Puputsam. Porque hindi pa ba na siguro gid kay way pa sang address mo kung sa diin gito nga lugar exactly kasi ang natabalo lang sa siguro ining napatay ka si Vic. Kasi siya dang nagasaka panaog sa sining sambit yang apartment. So ginalantaw dere ang ining bisita niya 8 to 12 sa Miyerkules daw hindi ni siya mag-coincide na sa kuha to sa CCTV nga naginayata na aton diri karon Puputsam kay bisan sa panglawason kuno suno kay Captain Tolentino hindi mag-match ti ang isa diri sa ginalantaw after sang paglakat ito alas 12 sa Kagahon tubtob alas 6 nga posible may iban pagid nga bisita nga nagsulod dira siya nga apartment tay pamangkot sino kay ang last nila tong of the night sang nga nga bisita alas 12 sa Kagahon magindala pa sang biktima nga nga motor Puputsam ti abo nag isa sa gidalantaw nga basi kon posible man nga may ginhapitan sa abi may ginsugat siya kay ti magaboy malas basura nagdalagit sa sang iya nga motorsiklo mo. O galing, ang problema dala, hindi makita sa CCTV kay Kagahon, alauna, alas 12, abi, no? Madulom, no? Hindi makita ang entrance ng apartment kung sino nagsulod that time sa Puputsam. Alright. So, karon Bumujomar, ang nataban sining ginakabig suspitsado, motorsiklo sang biktima, dalaya, cellphone kag ang lahas? Ina santo sa pamilya kag friends nga hindi na kuno makita ang alahas, ang kahita, cellphone, sling bag kag ang motorsiklo sa biktima nga isa ni sa ginlantaw diri nga rason sa kamatayon nga posible gin kawatan kag may ara sang doon nag-attempt pa ning biktima nga magkaplagyo kung tani o galing ti way na makasalbar abi no sa sinisambit yang suspitsado diri karon Puputsam. All right. So iban sila dugang sila ka mga development tingwa naton nga makakuha diri sa Haro PNP na kung anong pinaka-latest diri mga development. Update ini si Bombo Marvilla para sa number 1 most trusted radio network in the country. Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo. Salamat kid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Nagalaom or nagasalig kita karon sa kapasidad dira sa liderato sang Haro PNP nga matumod ining nasambit karon iya nga suspitsado. Although kita nakaibalo kita nga mayara na nasang ginasundan man karon iya nga lead ang Haro PNP para iya nga or para nga hindi lamang intunse sa gila sini iyang pagpangita
pagtumod kundi na ni karon ang ginakabing suspitsado hindi pa sila makatagid sang dugang pa nga may informasyon. But kung mag-amo si Banwa nga may mga kuha sa closed circuit television, isa man ini sa mga magapahapos sa trabaho karon sang Haro PNP sa pagpanghusisa kag pagtumod sa kundi na ining nasambit karon iya nga suspitsado nga ginatumod karon responsable sa pagpatay sa kay alias sa Vic. Ginkawatan niya pa ang cellphone, ang wallet, ang sling bag, ang alahas nga bagubakal kag ang motor taban sining suspitsado. Ang iban nga mga balita kag impormasyon ninyo bantayan sa iban Cinema News and Public Affairs program sang Bombo Radio Iloilo. Padayon lang kamo sa pag-upod sa pagpalayag sa Bombo Radio Iloilo. Pinagi sa aton sining social media platform, ang Facebook Live, YouTube channel, kag aton sining Bombo mobile app. Syempre tutok gid 837 kHz sa inyo sining mga radio dial. Magasunod na ang Block Time program nga City Hall in Action ni si Bombo Chama Blanco Vergabilin sa imo. Sang manayaya gahapon. May God bless us all. Para sa the number one most trusted radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang pertussis ang isa ka makalalaton kag makamamatay nga balatian ilabi na sa mga lapsag, nagalaptang bakterya pinaagi sa paginhawa, pag-ubo kag pagpangatsi sang tawo nga may pertussis o kun whooping cough. Ang mga sintomas ini ang nagaumpisa sa sipon, ubo kag hilanat kag nagalala ang ubo sa sulod sang isa tubtub duha ka semana. Gani kung nagabatyag ikaw, imo bata o kun himata sa nasambit nga mga sintomas, gilayon nga magpakonsulta sa doktor. Siguraduhon man nga mabakunahan ang inyo nga mga chikiting. Ang Iloilo ang pinakauna nga syudad sa luwas sang Manila nga nakaangkon sang direct shipping lines padulong sa iban nga mga pungsod. Halin sang 1855, nagaserbe na ang Port of Iloilo nga alagyan sang mga international shipping lines nga halin kag padulong sa Australia, Hong Kong, China, Singapore, Europe kag Amerika. September 29, 1855, sang ginbuksan ni Queen Isabella II sang Spain ang Port of Iloilo para sa international market. Mas nangin mahapos pagid ang trade sa tunga sang Iloilo kag Europe, ilabi na sa United Kingdom sang nabuksan ang Suez Canal sadtong 1869. Ang Ilonggo nga si Eugenio Eugene Torre amo ang unang nga Filipino nga nakaangkon sang titulo nga chess grandmaster matapos siya ang nagdaog sang silver medal sa ginhiwat nga 21st Chess Olympiad sa Nice, France sang 1974. Sang 1976 sa isa ka chess tournament sa Manila, naghimo pagid sang maragtas si Torre bilang una nga nakaluto sa sadtuanay world champion nga si Anatoly Karpov sang Russia. Si Torre ang nangin malapit man nga abyan sang American chess grandmaster nga si Bobby Fischer. Natawo si Torre sa Iloilo City sadtong November 4, 1951. Halos hindi na maisip ang mga medalya nga nahakot ni Torre para sa Pilipinas halin sa magkatuhay nga mga chess tournaments nga iya nadagaan sa magkatuhay nga bahin sang kalibutan. Sang 2021 nalakip si Torre sa World Chess Hall of Fame. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!
Hindi man malain ang mag-loan, ilabi na kun major ang imo balaklon. Kaangay abis ang balay o kun salakyan nga kinahanglanon mo gid. Apang panugyan bala sa mga eksperto, kun dako gid ang imo baklon, ang cash gihapon ang best, safest kag cheapest nga option. Kun cash ang imo gamiton, malikawan mo ang interest kag sampaw-sampaw nga utang nga masami naga-require pa sang binulan o kun tinuig antes mo mabayaran. Apang paminsara nga kung ikaw may sinuptan sa bangko, mahimo pa ini makatipon sang interest nga mahimo mo bukadon sa tion sang purchase. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga pagiagon makakinot sang tubig. Hindi mag-shower o kon maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kon mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga kadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Yari nga mga epektibo nga pamaagi agud mapabilin nga safe ang pagkaon sa imo pamilya. Ipabili ng katinlo. Maghugas sa mga kamot bago mag-uyat sang pagkaon, kag masami nga himuon ini sa tion nga nagahanda ikaw sang pagkaon. Maghugas man sa mga kamot pagkatapos nga nagamit ikaw sang kasilyas. Hugasan kag tinluan sa maayo ang lamesa kag tanan nga mga kagamitan sa paghanda sang pagkaon. Siguraduhon man nga safe ang kusina kag pagkaon gikan sa mga insekto, mga peste kag iban pa nga mga sapat. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang tumandok sang Haro Iloilo City nga si Melquiades Gamboa Ihereyos ang pinakauna nga Filipino nga nagtapos sang Doctor of Laws degree sa prestihiyoso nga Oxford University. Nagserbe man si Gamboa bilang Philippine Ambassador to India sa 1956 tubtob sang 1958. Subong man sa United Nations kag sa Court of St. James. Nagsulat si Gamboa sang pila ka mga libro kaangay sang An Introduction to Philippine Law kag a Dictionary of International Law and Diplomacy. Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto, bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang 1 ka minuto. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga. The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. Ang oras sa bilog nga kapuluan sang Pilipinas, alauna 41. Kag mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga kauturan diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Ilabi diri sa 180 ka barangay
diri sa syudad sa Iloilo. Kamusta ang tanan? Malamig ang aton sining panahon, maulanon ang aton sining panahon diri sa syudad ka probinsya sa Iloilo. Kag nagapalayag naman sa kahanginan mga kabiyanan ang inyo suke sa kahanginan sa tagsa ka Lunes kag Huwebes nga adlaw ang City Hall in action. Padayon ang kauswagan sa syudad, litas continue to rise Iloilo City upod sa kay Inday Raisa Triñas. Subong adlaw mga kabiyanan, Lunes kay edisyon sa ato ni palatutunan, Hunyo 24 na, piyesta opisyal. Hunyo 24, Hunyo 17 na, piyesta opisyal, bangod sa Idel Adha, diriya mga kabiyanan sa bilog nga Pilipinas. Mabatian magita, kag malantaw magita sa online media platform sa Bombo Radio Iloilo, sa Facebook Live, sa Bombo Radio, YouTube channel, kag Bombo Radio mobile app. Kag pila ka mga topiko mga kabiyanan atong pagkabalan diri sa ato sini panatutunan. Pero nahon tani ang ining dako nga sunog kagabi mga kabiyanan dira sa may Tansa Esperanza. Kag subong man sa Tansa Istanzuela mga kabiyanan, madamo ang mga puluyan nga totally burn. Kag madamo ang mga pamilya nga mga affected. Kag ang city government mga kabiyanan pagi sa kay Mayor Mayor Jerry Triñas mga kabiyanan insigida nagpadala sa ila sini ayuda ang food packs kag subong man financial assistance ang padala mga kabiyanan sa city government pagi sa kay Mayor Jerry Triñas. Kag pila pagid karon mga kabiyanan ka mga bulig ang ginhatag sa ila mangin kaupod naton sa dili gid lamang madugay ang si Ma'am Teresa Hilugo ang City Social Welfare Development Office sa dili gid lamang madugay. Tinguan naton ari na sa linya naton baka na sige ma'am no. Ma'am, good afternoon. Live ko subong diri sa Bombo Radio sa aton sini nga palatutunan City Hall in action ma'am. Mayong hapon, sir. Mayong hapon, ma'am, no? Ano ganay posisyon tada sa social welfare, ma'am? City Social Welfare and Development Officer. Ay, si, Development Officer. Now, mamangkot kita sa imo, no? Bangod sang sunog nga natabo kagabi dira sa Tansa Bonifacio kag sa Rizal Istanzuela, madamo ang mga pamilyang affected, no? Mga pilagid ka mga pamilyang apektado dira, ma'am? Sir, mayong hapon sa liwat. Oo. As of 10 a.m. kaina, ang sa Bonifacio mayara kita totally nga 28 ka families. May partially kita nga 3. Kag may total families nga affected nga 60. Kay ang iba na di share siguro. Oo. Sa Barangay Sanzuela, may totally kita nga 5. May partially kita nga 9. Kag total families affected, bali 11. May ara sila sharer nga 11 kapilog. Aha. Ang family affected, pila ganito, ma'am? Ang total families affected is 85. 85, no? Dua ka barangay. Aha, dua ka barangay, damo gali, no? Now, mamangkot kita sa imo, ano ang bulig dayon ngayon sikida nga gipadala dira sa city government pagi sa social pagi sa imong mga opisina kay Mayor Jerry Triñas, ma'am. Oo. So bali ang aton nga mayor sa syudad, niya kita na program nga community kitchen. So in Sigida, gin-install ang community kitchen, ginpadalaan pagi man kay mayor sang aton nga mga goods nga ari diri sa aton bodega. Kag luto ni para sa pagkaon sang sini nga mga families, affected family. I see. So may kusina kita, no? In Sigida nga ginpamtang dira kag gitagaan sila sa pagkaon. Amo ning pinaka-importante. Isa sa pinaka-importante ang pagkaon gid, no? Kay manti nasunog ang balay nila, gatalang-talang sila kundi sila maluto. Ang iban gani way pa makapahimo so ay sila sang magindala nga pagabutang sa ila sining puluyan, no? So salamat gid sa inyo sini, no? Kay Mayor Triñas
nga nainsigida nagapadala sa bulig dira sa nasabit nga lugar. How about sa mga financial assistance, ma'am? So ang financial assistance ang aton mayor sa syudad nag-allocate ni sang 10,000 para sa totally kag 7,000 para sa partially. Aha. Kung magsiling kita abing ang partially 12 dira sa Tansa Bonifacio, amo na makangkon tag 7,000, di ba? Oo. Yes sir. Per family. Per family, no? So dako ining bulig para sa ila kay manti pigado gini kay man nasunugan. Ano pa gid ma'am ang iban nga mga pagmonitor niyo dira nga pagbulig nga ipadala dira sa mga biktima sa nasunugan sa nasabit nga lugar? So kainan sang aga naghatag kita ang pagi mga gihapon ini kay Mayor sang non-food item like mga mosquitero, habol, banig, mga kaldero, hygiene kit, kitchen kit para gamiton nila. Ang ginpanagtag namon ini kaina sa 85 families kad subong nga hapon na nagtag kita sang food pack para man gihapon sa ila upod na ang goods nga gin-augment sang DSWD. Aha. Now sa hapon may mga panyapon sila dan, ano ma'am? Ay oo sir, ongoing na yung aton nga community kitchen. Kay may nag-donate man ni nga mga pagkaon nga pwede lutoon sa aton nga kitchen. So ang aton nga luto aga udto kag panyapon. Mientras tanto ara sila dira sa evacuation area or center. Oo, sir. I see. Okay, ma'am. Salamat, kid. Basik may dugang ka pa, Ma'am Hilugo, sa mga kauturan naton diri sa siyudad sing Iloilo, labi na gid sa mga apektado nga mga pamilya nga ara subong sa evacuation center, ma'am. Oo. Sa aton nga mga pumuluyo sang siyudad, so ang aton nga mga utod nga mga Ilonggo na apektuhan tungod sa sunog. So, jutay nga hamili nga bulig nga naghalin sa inyo sa gipsoon, kinabatong gid namon kag inyo lang turn over diri sa Rizal Elementary School, no? Kay may-ari na di nga nagabaton sang mga donation. Kag subong man aton panugyan padayon sa paghalong kay bisa nagaulan kung mag-alang-alang kita, hindi kita kahalong sang kalayo, hindi kita kapugong man ang ulan, kay ang kalayo, masunog gidya kung may ara nga mga butang nga hindi naton mahalungan, amo nang kinahalinan sang sunog. So, padayon kita sa paghalong, especially ang mga kabataan nga dapat tudloan kit nga hindi nga halungan ang mga kalayo nga hindi maglapsang pareho sinis ang natabo kagabi. Okay, salamat gid ma'am, salamat gid. Thank you. Mayong hapon. City Hall in action. Nabatian mga kabiyanan si Ma'am Teresa Hilugo, ang Social Welfare and Development Officer sa siyudad sing Iloilo. Madasig mga kabiyanan nga pag-aksyon sang ni Mayor Jerry Triñas na insigida naggipadala ang community kitchen halip pa ni sang nagligan nga pandemic mga kabiyanan. Ginmintin ini ang ining community kitchen mga kabiyanan. Ti sige nga pagbulig sa siyudad sing Iloilo sa mga biktima sa mga nasunugan dira. Pamahaw, panyapon, kag pamahaw, panyaga, panyapon nga bulig mga kabiyanan sang city government pagi sa kay Mayor Jerry Triñas kag sumugman kay Inday Raisa Triñas. Teng iban niya diyan. Ano gibulig nyo da? No, sa mga nasunugan kaya nagkakinanglan na da subong sang buligid. Sa ibanda. Ate, kuhan lang mo yan da. Disco kag sa out lang mo. Kanto lang mo yan sa bailihan. Maserbisyo lang yan si Mayor Triñas kag si Inday Raisa Triñas. Diri sa pumuluyo sa siyudad sing Iloilo. Ilabi na gid karon mga kabiyanan sang mga apektado sang mga nasunugan. City Hall in action. Sa piyak nga bayan mga kabiyanan, lantawan nyo karon dugay-dugay ang daw kinomos nga papel. Ginubos ta pamikturan
ang waay matapos nga multi-purpose building. Wala matapos nga multi-purpose building. Unfinished. Kompleto rikados kita. Diri sini at sa aton sini palatuntunan, may mga pictures kita sa multi-purpose center o kung ginatuwag nila mga kabiyanan nga evacuation center. Ipalantaw ta na karon diri sa aton sini palatuntunan, standby sa aton sini mga kauturan, ipreparar ang inyo sini Facebook Live diri sa Bombo Radio kay makita nyo na sa dili lamang madugay ang wala matapos mga kabiyan daw kinumos nga papel. Ang way matapos. Paano matapos ini? Sa district office ni Engineer Pakanan. Kay way na budget. Ubos na budget. Ti ano ba? Ipakita-kita nyo lang na. Taw-taw nyo lang. Ubod sa imong madam dira. Taw-taw nyo lang sa mga tao da. Nga way ini matapos mga kabyanan ang multi-purpose center. Now, anong gwa sini? Kaway matapos. Kundi gwa iya pinabayan, kanugon sa kwarta sa tao mga kabyanan. Now, ang imoon sini mga kabyanan, amo nga ipatapos ini ni Mayor Jerry Triñas. Subong ideya nga tuig mga kabyanan. Unahon tayo pakita sa inyo ang picture sa multi-purpose center sa Barangay Balantang, Distrito Sang Haro. Upod naton sa Sinimatino mga kabiyanan, ari sa aton nga linya ang aton punong barangay sang Barangay Balantang, si punong barangay Alan Hastya sang Balantang Haro. Hello Kap, good afternoon. Live kita sa City Hall in Action. Upod sa imong alagad si Manny Galyar, kapitan. Mayong hapon Kap. Mayong hapon, Manny. Mayong hapon sa Tagmalati, isang siyudad sa Iloilo. Ginapakita namon sa bong, no? Sa Facebook Live, sa Bombo Radio, ang way matapos, Bot, ano ni tsura na, do kinumos papel, natuan nyo bla, sa Facebook Live, ang ining tinuntuhan nilang multi-purpose center sa Barangay Balantang, na latuan nyo bla, kung ano itsura niya, daw istaran lang sa Mortones pala kadlaw da. Daw balay bilang nga binayaan, no? Amo na tawag nga na latuan nyo kung ano itsura sa Balantang multi-purpose, no? Kap, pwede mo kita mo sagiran sa sinang multi-purpose tira sa barangay mo, Kap? Sa subong Manny, ang kinaobra pa lang dire ang aton nga health center. Pero ang aton nga multipurpose wala gid sa subong ginapadayon ni isang naton. I see. Isang mga contractor. I see. Wala ginapadayon yan isang City District Engineering Office, di ba? Oo. Iloilo City District Engineering Office. Ilan niya budget sang district? Oo. Basi ko Manny. Basi ko nagalini nga budget sing ibandra. Ilan sa kwan ICDC office. Ang ining ginapakita naton karon mga kabiyanan, amo ni ang second floor, no? May second floor giman na kapitan? May second floor ni sa Manny kay amo na tang baskitan sa babaw. At the same time kwan man evacuation center sa ulihi kung mahumantani. Ti paano nga mapuslan mong sa idalom kay sa Malanda Hariges dalom kita og picture? Lantabla. Pero may slab naman sa babaw pero kung tani may pa na may atok pa na sa babaw bumbumani mo. Wala pa nang padayon ang sa babaw ya. Daw slab pa lang daw bali iya pa lang nga sa loop. Ti nila nang sa dalom na kay sa Malanda Hariges kapitan? Ay mo ni halayan kay mga tawo guruda. Amo na gani Manny nga ginintrahan na ni Mayor kay gusto nga mapatapos siya na. So patapuson gina ni Mayor kay kumpisahan niya sa subong tuig kapitan. Oo. Dugay na obra nila. Kabay pa nga mapatapos kini Mayor. Kabay pa kini mapatapos ni Mayor kay iniintrahan ni Mayor kay siyempre grabe nagit ka delay ang aton nga project diri. Delay na gid kag ang perdes ni ang pumuluyo gid syudad sing Iloilo. No, hindi magamit mo. People's money ini. Taxpayers money. Pagkatapos ihapangapangan lang nila yung kwarta sa tao. So maayo kay ari si Mayor Triñas
nga nagabalikid sa sining proyekto nga way matapos ang tanan nga mga multi-purpose center nga way matapos diri sa syudad sa Iloilo mga kabyanan. Patapuson nina kag umpisahan nina sa city government pagi sa kay Mayor Triñas sa subong nga tuigid, Kapitan. Oo, mani. Oo, kabay ko kita nga ano niya kay kinintrahan ni Mayor kataba sa dili kay suffer na gid ang amon tinga pumuluyo nga mga pamatanon nga kung isa mahilig bala sa sports nga nagatalang-talang kami ko dito na subong ating ulan dito kami sa may sa may likod dito sa may zone 6 hampang-hampang ang mga kabataan kung mainit lang at chimpo. I see. Kung may mga programa kamo dira kay way mo stage dira di kamo nagahiwat. Di paghiwat namon sang Marso namon nga kapistahan sa amon patron San Jose dito sa may dito sa may zone 6 nga ginbutang dito kay hindi kami kahiwat dili kay way pamahuman kag dito man iban sa may Balantang Elementary School. Ay see. To so kita mo gid lang nga klase sa permisyon nga natabo dira. Dapat nga nakagabagay gid nga si engineer pakanan persona nun gratagin man bangod sa kapalpakan mga kabyanan. Nga natabo sa tanan nga mga multi-purpose center diri sa syudad sang Iloilo. Kapitan dugay na nga nauntat? Siguro to mga almost 1 year na giman guro papuntat kuro mani sang amon ting project. Almost 1 year, lapit isang tuig, no? Sa ano na dagi umpisahan? 2021. 2021. Botsing ganon nga 2024 subong daw mga malapit na 4 ka tuig gali nga way na damo man. Mani ito magtagan sa ka-4 ka tuig I see. So kabay pa nga ipaabot nyo gida ang bulig ni Mayor Triñas kay tiya ginapakayuda permisa yan sa mga taga Barangay Balantang kag iban pagid nga mga lugar sa nga gipatindugan sa multipurpose nga way gid matapos. So sa katapusan Kapitan may dugang ka pa nga ipahayag parti sini Kapitan? Kanya pa abot ulit kay Mayor Triñas nga kabay ka i-auctionan na gitni ko agad mga sa madali matapos ining amon nga multipurpose kag makagiho na kami disang maayo sa amon nga barangay. Kay medyo garot isang amon nga kiti wala ka sang kung may mga event na wala kami sang butangan nga daw kabutlay gid. Di amo lang na ginapangay okay Mayor Triñas kabay gid nga ma-actionan niya dayon. I see. So, by the way, ang health center na dada, ginguba nila man way gani mihoy kag mihay nga malisensya kay Mayor Triñas. Nga gubo nila nada, ginguba lang nila ang health center sang City of Iloilo nga way gani makalisensya sa kay Mayor Triñas Kapitan. Oo. Wala na ko hindi na ko naka-comment sa Goro Mani kasi wala po ko nakabalo kung nakasinsya o kung wala sila. I see. So salamat kid Kapitan sa imo sining pag-interview diri sa aton sini palatutunan ang City Hall in Action. Salamat kid Kapitan. Madamo ini sa Mani kag mayong hapon sa tagpangmalaki isang radyo. City Hall in Action. Inyo nabatian mga kabyanan si punong barangay Alanastia sa barangay Balantang Distrito sa Ngaro. Tilantuhan nyo, Gibayaan nila. Hindi na mapobra mga kabyanan sa District Engineering Office ni Engineer Pakanan nga Way na sang budget gampo ni siya way budget mo. Diyan magalin ang budget ni. Dito ni magalin sa Office of Civil Defense mga kabyanan nga budget. Ang pag-design pa nila, paano mo mapuslan ang ground, sa idalom sina mga kabyanan. Kay butangan nila sa second floor, sarama lang haligi sa dalom, sarama lang haligi sa dalom, napangita ko gusto nang design sini kay namit yun nga bakulon sa ikog pagi mga kabyanan, hindi ganyan namit yung bakulon sa 2x2 ang nag-design sini mga kabyanan. Kontan gibutangan nyo sang second floor, pagbutang nyo sa second floor, sa kilid lang tani gibutangan nyo para nga sa pilakadlaw kung mag-evacuate ang mga tao may patungan ang mga tao kag sa idalo mahimo nyo ang basketbulan
kag iban playground, kag sumuman stage, no, sa mga kaiwatan dira sa nasabit iya nga lugar. Tila tuwabla kung di naga patigayon sila dito sila sa malayong lugar, sa mga basketball nila, kag iba pa dang mahinampang, kag iba pa gidara nga mga programa sa nga barangay Balantang Distrito Sangaro. Isunod naton mga kabyanan. Grabe pag ini lantuan nyo, ang barangay Concepcion City Proper. Lantuan nyo bla kung ano ang itsuraya sa multipurpose ang Balantang. Kag sa dili lamang madugay, mangin kaupod naton mga kabyanan, si punong barangay Martin sa Concepcion City Proper, may kang tanan sa sining kapalpakan nga natabo sa iya sining barangay, subong man nagainit gid ang ulo niya. Kay ang design nila nga ginimo mga kabyanan, masyado gid kapalpak nga daan. Palpakid, ti, alang-alang mo na ano na da, alang-alang mo da, hapan kagibian, engineer, pakanan, alang-alang nyo na nga duwa nga, hapan kag hibian sa imo sining ama, ang ining kapalpakan dira sa multi-purpose center mga kabyanan. Kung ara na si Kapitan, anatinded si Kapitan. Pero sige lang, i-plus lang ang aton sining mga multi-purpose center, amo na ang itsura, no? Sang barangay Concepcion multi-purpose center. May iban pa da, no? Palayo kami sa kita nyo na muna, no? Ang itsura mga kabyanan. Daw kinomos nga papel ang inang multi-purpose center. So muna kung nga ang ating tinguhan gid ni Mayor Triñas nga mapakayo na da ang kag mapatapos ang wala matapos mga kabyanan nga ginupisahan nga multi-purpose center ang barangay Katilingban, abetes tingantabe barangay Katilingban sa distrito sa Mulo. Latawan nyo bla ang barangay Katilingban. Sige paged, no? Sige paged ang barangay Katilingban. Ini mga kabyanan masyado gini iyak human error gini ang tabo. Latawan nyo bla. Ani mapuslan ang nasambit iya nga multi-purpose center. Tipila ang nga kantidad mga kabyanan nga gasto sa gobyerno na gasto sang tawo, gasto sang pumuluyo nga ginampangan nila mga kabyanan. So maayo lang kahit manti natulapangda ni Mayor Triñas nga nagakabagay kag nakakadapat nga ipatapos ina para mapuslan sang pumuluyo. Kay ina mga kabyanan nga bagay perdi katama ang pumuluyo sina unfair sa mga pumuluyo ilabi na gid sa nasambit nga lugar. Kag sa iban pagid babi nga barangay, ang barangay San Isidro lang taon ta kung ano ang makita naton dira sa barangay San Isidro Distrito Sangaro mga kabyanan. Na amo na, no? Ang barangay San Isidro multi-purpose center daw kinumos man nga papel mga kabyanan. Ay nano lang guwas ni man, nga amo ni anong buti lang balon sini ipakita-kita nyo, itaw-taw nyo sa tawo para magpati ang tao sa inyo nga may mga proyekto ka mo, lumang tugtugin na nga abilidad ninyo, no, nga pakita-kita ipabili ang tawo na latuan nyo ang barangay San Isidro kung ano itsuraya. Lumang tugtugin na hindi mo na mapapati subong ang pumuluyo sang intulen mga kabyanan. Niya maklaro gid kagatag nga intulen ginaya ang natabo mga kabyanan sa sining multi-purpose center. Ang iban pa be nga multi-purpose center lantaon ta, no? Anong barangay na? Barangay Katilingban to kay na, no? Ang Mandurriao Public Market mga kabyanan, why naton matigayon? Ano na nga barangay? Why naton dulunan na ribalo, no? Lantuan nyo bla sa dulunan na ribalo. Ang multi-purpose center nga why matapos. Ginpicturan ginaton ini mga kabyanan parang hindi bala magsiling iban. Nga imo lang ng istorya. Para lang hindi magsiling ang iban. Nga hindi man na matuod. Nga why matapos. So, ginpicturan ginaton ini para malantaw sa pumuluyo kung ano ang itsura sa sining why matapos mga kabyanan nga multi-purpose center. Now, dira mga kabyanan,
sa Mandurriao Public Market. Abi mo pilang kwarta nga na gastos nila. Gin phase by phase nila mo. Ang phase 1, 7 ka milyon. Point something, naubos na. Natapos na. Ang phase 2 nila, 28 million. Point something, daw 28 million 850,000 bala. Hasta subong mga kabyanan. Why matapos ang Mandurriao Public Market mga kabyanan? Ti inaya sa labuyan sa mga tao da ang mga kiyosko da mga negosyante sa tunga sa dalan nagasuprer mga kabyanan sa nasabi tiya nga pag kadelay sa nasabi tiya nga proyekto ang Mandurriao Public Market mga kabyanan. So ina mga kabyanan isa sandom ni Mayor Jerry Triñas kag plano nga subong nga tuig ipatapos gid ang ina nga proyekto ni Mayor Jerry Triñas kamanti ina mga kabyanan perwisyo na nga tuman kalawig nga way pa matapos ang nasabi tiya nga mga proyekto sa District Engineering Office diri sa syudad sa Iloilo. Kag nakadapat kag nakagbagay engineer paganan ara ka pa da dapat bato-batok na da kay hindi na mabaton ang imo presensya diri sa syudad sa Iloilo. Kay manti kada mo nagid sang kapalpakan ngay mo sining ginimo ang mga multi-purpose center lantan wala kung ay matapos ang barangay Katilingban abi mo pilang tuig 4 ka tuig nga buranay na way pam tapos ang barangay San Isidro 3 na katuig nga Comerje mga kabyanan multi-purpose center ang barangay Concepcion mga kabyanan city proper 3 na katuig nga ubrahanay dira way pam tapos inuntatan lang ang barangay Balantang, Distrito Sangaro, 4 na katuig. Nga obrahanay dira mga kabyanan, way pa matapos ang Tansa Esperanza, multi-purpose center mga kabyanan, 3 na katuig nga obrahanay, way pa matapos, inuntatan lang ang Santa Pilomena, multi-purpose center, 4 na katuig. Ang barangay Katilingban Mulo, 4 na katuig. Ang Halanduni Lapos, 4 na katuig. Ang Dulunan Naribalo mga kabyanan, kag Dungonsi, dira sa distrito sa Mandurriao hasta subong way pa matapos. Di na ustisya sa taos ni. Di na ustisya sa baduas ni kung kamong nagadumala sa siling mga proyekto diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Initanan nga mga bagay mga kabyanan itugyan nato nini sa mga pumuluyo kay initanan naintindihan gid sa tawo kung sino ang may kapalpakad sini kag kung sino ang balasulon sinitanan-tanan mga kabyanan maluwas sa kay engineer pakanan may ara pagid upot sa iya sining ama nga muna naputigayon sa sining proyekto mga kabyanan tiala hapiin nyo na nga duha hibiin nyo na nga duha ang mga pumuluyo padawunan nyo lang ang intulindra sa mga pumuluyo sigihan nyo lang ang inyo sinisaot sa baylihan ang inyo sinidisko-disko sa baylihan kay si Mayor Triñas kag si Inday Ray sa Triñas padayon man ang paghimo sa tanan nga mga kayuhan para sa syudad sang Iloilo. Daw lang alang nagid ang aton sining panahon diri sa aton sining palatutunan magapanabalik kita mga kabyanan madamo pagid nga mga balita kag mga isyos nga aton pagabalan sa Huwebes nga adlaw mga kabyanan. Manginkapon naton si Inday Ray sa Triñas sa masunod nga pagpangalagan naton sa Huwebes nga adlaw sa sining mga bandamo nga mga programa diri sa syudad sa Iloilo para gid sa kayuhan sang tanan nga mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo para gid sa masulhay nga pangabuhi naton diri sa syudad sa Iloilo. Manginkapod naton si Inday Ray sa Triñas nga nagapaningwa gid nga matigayon tanan-tanan ini kag mapanami pagid ang serbisyo publiko sang Triñas Administration diri sa syudad sang Iloilo mga kabyanan. Ini ang inyo lagad padayon ang pag-uswag sa syudad sang Iloilo. Let us continue to rise Iloilo City upon sa kay Inday Raisa Triñas. Ini ang inyo lagad si former board member Manny Galyar. Mayadayad gid nga hapon kaninyo nga tanan. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying